Hello everyone. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Gusto kong magising guys, mag-rock tayo ha. Rock music. Kaya Dad, shout out sa lahat ng nasa baba. Vince Boy, Jerlyn, Comadre Mayna, Matira, Almira, Anskay, Aji, Babylicious, darling. Sino pa? Belay! Okay ka na, Belay? Pang ibabaw, pang ilalim. Asa yung pang malakasan na music ni Kuya Ted? Okay, nantok ah. Kailangan ko ng rock. Rock music guys. Sa gustong umakyat ha. Akyat-akyat lang habang nagpaparoleta tayo. Kanta-kanta kayo. Baba ko yung hagdan ha. Thank you Francis so much sa pag-member. Sinong hindi lasing? Sinong hindi lasing dyan? Ha?
Umakyat yung hindi lasing. Thank you so much sa inyong pag-support. Busy ang ating host, kaya ako muna yung mag-host ha. Inihintay ko pa yung isa kong co-host. At nagtitimpla pa ng kape. Frances, nasan ka ba ngayong bansa? Frances, naikot mo ba ang lahat? Ba't wala akong camera dyan? Ba't itim? Itim ba? Ay, ba't itim? Nangyari, ayaw akong ipakita ni Lolo. Itim nga. Ba't ako'y itim? Meron naman ako dito sa screen ko. Nangyari. Hindi yata ako naka-update ng aking con. Ay, pangit naman ni Lolo makisama. Baka may bagong update. Ayaw akong ipakita. Wait lang guys. Hindi, pag may bagong update kasi, ay di ko alam. Bahala siya. Bahala yan. Ng aking dibdib. Check ko nga, check ko ha. Baka may bagong update sa Windows at hindi ko pa siya na-update. Wait lang ha. Paki-wait muna saglit. Ipasok ko lang tong cellphone. Wala akong cam eh. Nagbabalik. Guys, please lang, isang account lang guys ha, para fair sa lahat, please. Isang account lang ha. Hindi ko alam mga ninja nyo dyan.
Wala talaga siyang camera. Wait lang ha, refresh ko lang.
DJ Romar Remix. Talaga ragay kung ikaw ay naraay Nagapitay ang lahat sa'yo mga nagatawan Sa buhok mo at ito, di namin malilimutan Nataragang kontagan sa aking pilihan Kasi purmapasiyan, inigahin, ibibigan Marami dyan na lagi gusto ka na maatunin Baka sa'yo magmahal, talaga ragay Kung nag-aasal at ikaw iwan sa ere Manikiri, sabag habili, sabag habili, sabag habili Makalikiri, sabag habili, sabag habili, sabag habili Mamalikiri, sabag habili, sabag habili, sabag habili Mamalikiri, sabag habili, sabag habili, sabag habili Kapag ginagalang ka ating kung alin tanaw May nakita kong babae, puti at mestiza Ako ay napawaw sa magandang itsuran Pamela ramukhaan, ugas at ipumang Galoro sa patos, pamarliyan na wet Pangwet ang disatana, red sa nopet Ika'y tinititigan na, para ka nag-gusto Kung sabi ko naman, oh my God, Mamalikiri, sabag habili, sabag habili, sabag habili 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 Talaga ragay kung ikaw ay naraay Nagapitay ang lahat sa'yo mga nagatawan Sa buhok mo at ito, di namin malilimutan Nakaragang kontagan sa aking pilihan Kasi purmapasiyan, inigahin, ibibigan Marami dyan na lagi gusto ka na maatunin Baka sa'yo magmahal, talaga ragay Kung nag-aasal at ikaw iwan sa ere Manikiri, sabag habili, sabag habili, sabag habili Mamalikiri, sabag habili, sabag habili, sabag habili Mamalikiri, sabag habili, sabag habili, sabag habili Mamalikiri, sabag habili, sabag habili, sabag habili Kapag ginagalang ka ating kung alin tanaw May nakita kong babae, puti at mestiza Ako ay napawaw sa magandang itsuran Pamela ramukhaan, ugas at ipumang Galoro sa patos, pamarliyan na wet Pangwet ang disatana, red sa nopet Ika'y tinititigan na, para ka nag-gusto Kung sabi ko naman, oh my God, Mamalikiri, sabag habili, sabag habili, sabag habili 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 DJ Romar Remix.
Galingan sa tutod sa si Junjun akong amiga Naman tayo sa ulo para maminaw sa sunada nga hindi nagpasabukid sa kong amigo nga aksyon kaayo. Kay mo balito bugarit sa pilunan yun ang kaha Pupantalya mag-istorya sa tindera Manitong may nakabantay kay kuyaw kong mapanda sa silingan na nagsulod-sulod Nagkutanga mastik si mama ka-istoryahon Kiss ko na, ayan ka na naman Ang biling ko sa'yo ay wag pasobrahan Gumamit lang ng tama na kaya sa isipan At huwag kalilimutan na Sermonel Extra That's
good morning. I'm Ans A. And andito ako sa inyong harapan upang bumati ng happy birthday sa aking Manay dito sa YT World. Manay Ping Bicolana Vlog. Ayan, Manay Ping, this is for you. Hello, Manay Ping. I have a gift for you. Tcharam! Thank you so much for always supporting my life, and sana marami pang birthday ang dumating sa buhay mo. Thank you for being friends to me at sa iyong kabaitan at syempre sa suporta
sa amin, sa iyong mga kaibigan dito sa YT. I wish good health and strong mother. Bless you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Binabati ko nga pala si Ping Bicolana Vlog sa kaarawan niya ngayon. Ping, happy birthday Ping! At enjoy sa iyong kaarawan at mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Oh, yan na, maraming birthday na ha. Baka hindi na naman nag-save to. Yan na, hindi na, iksiyan ko na lang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ingat palagi. God bless you always. I love you. Happy birthday, Manay Ping Bicolana Vlog. Yan. Wish ko lang naman na maging masaya ka sa iyong karawan. Maging malusog. Malusog ka na eh, ba? Yung kalusugan, stay healthy at maging masaya, enjoy life. Ingat parati sa iyong trabaho at sana magkaroon ka na ng tunay na pag-ibig. Kaya huwag mo nang pakawalan yung kapitbahay nyo. Okay, happy birthday and enjoy your birthday. Thank you sa pagiging mabuting kaibigan, ate. And lagi mo kaming napapasaya sa iyong mga hagik-hik. Ayan. Salamat at nakilala ka namin dito sa YT World. Again, happy birthday. We love you. Hello Maniping, dahil kaarawan mo ngayon, wish ko na maging masaya ka at binabati kita sa iyong kaarawan. Happy birthday. Pingkay, ito nandito ang iyong ninang at ako ay natutuwa dahil napili mo akong tawaging ninang at natutuwa rin ako dahil napasama ako sa grupo ninyo na masasaya. At ang gusto ko lang sabihin sa iyo para sa iyong kaarawan, ang wish ko ay sana ay magkaroon ka ng kapayapaan sa kalooban, sa puso at isipan. Hindi lang sa mga material na bagay, kundi ang iyong kalusugan ay dapat ay may kapayapaan ka. Kasi kung may kapayapaan tayo at magandang kalusugan, ay makakapagtrabaho tayo ng ayos. At hindi naman kinakailangang maging mayaman tayo, yung sapat lang ba. At nawa ay magtagumpay ka sa iyong mga hangarin sa buhay at magkaroon ka na rin ng iyong, sabihin nating, mamahalin habang buhay. Huwag kang gagaya sa ninang. Happy birthday na anak Ping at God bless you. Okay. Hi Ate Ping, this is Baby Tot. On the go sa Puyatan. Gusto lang kitang batiin ng happy birthday sa iyo. Enjoy your day. More blessings to you always. Lagi kang mag-iingat. Lagi kang gabayan ni Lord sa kung saan man at kung ano man ang ginagawa mo. Lagi kang magpapalakas para sa pamilya mo. Pag napapagod ka, pahinga ka lang. Kung kailangan mo ng kausap, chat mo ko, chat mo sila kung sinong gusto mong i-chat. Maraming salamat sa lahat, sa pagiging kaibigan, sa tawanan, sa kulitan, sa lahat-lahat na sa Puyatan. Lagi mong tatandaan na nandito lang ako, nandito lang kami para sa'yo. Lagi kami nakasupport sa kung anong mga bagay na gusto mo. And ayun, happy birthday ulit. Love you. Ingat. Happy birthday! Happy birthday!
birthday to you. Happy birthday, si Sukoy Ping. Wish ko lang sa iyo na sana okay ka lagi at saka huwag kang papabayaan ni Lord. Tuloy lang ang laban, ganun ang mga nanay. Ang wish ko lang na sana lagi kang happy, good health, at saka stay you. Sabi nga nila, be you. Don't change the way you are. Enjoy at saka ingat lagi. Mahal ka namin. Ingat lagi. Basta happy and good health. Yun lang lagi. Stay the way you are. We love you. Hello mga co-hosts! Kamusta? Pangibabaw, Ingkong at Tanskay. Welcome guys. Agit na kain ka. Kakagulat ko naman, Ate Joey. Walang nagsasalita. Ingkong, kanta ka Ingkong. Si Kayasa. Siyempre, ladies first muna. Okay ka na, Balay. Okay na. Ann. Shout out. Okay. Shout out. Lalaan sa sila. Inaano ko pa yung ano. Ako parang wala ka. Kuya Jun. Shout out. Ako ha. Wait lang. Ako ha. Kante ka. Bibita, Tilani, Ate Raima, hello. Ate Johnny, Ate Ping, happy birthday po ulit. Asan si Ate Ping? Nandyan lang yan nakikinig. Nakikinig. Nakabidyo. Sige, ganda tayo. 2 weeks na stuck ng boses. Himalaya. I was down and out and feeling so low. You took my hand and his mine. I was a stranger, you showed me the way, and now I finally found my home in you. I still recall the times I've been through, confused and didn't know what to do. Yeah, baby, that. Almost gave up, but you gave me hope. You made me strong as the days went on. You made me live again.
When good friends were hard to find, when things went wrong, you made them right. You make my day so bright. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along, you took me home and made me your own. There you are. Now look at me, yes, a different me, back on my feet again. I'm not afraid to face the world again, 'cause you taught me how to be strong. You make me live again. You make me live again. Thank you. Kuya Kevin, sa lubong. Salamat orang Side B Hingga migrasyon Permanente migrasyon sudah sopan Rolanda, huwag mong bubunutin si Bebeton. Para kang bata, Aryan. Nandidilat. Look at us. Ain't it funny? It is just beginners in there. Maybe. Oh, we just dance. Two different people from such different worlds apart. This is touch each other's heart like candles in the dark. The bank have a birthday, so it's time for us. We gotta take the chance to make it now. Let the love begin. Let the light come shining. Who knows where the road will lead us now? Look at what we found. Make this moment turn our hearts around. It may never come again. Let it end. Let the love begin. Ooh. Here we are, so close together. I can feel the fire start between us. Oh, we've come this far. Too far to stop it now. If this is meant to be, a chance for you and me. We found our destiny. Now we're looking at a new forever.
close together, I can feel the fire start between us. Oh, we've come this far, too far to stop it now. If this is meant to be, a chance for you and me, we found our destiny. Now we're looking at the new forever. Make this dream come true together now. Let the love begin. Let the light come shining. Who knows where the road will lead us now? Look at what we found. Make this moment turn our hearts around. It may never comes again. Let it end. Let the love begin. I'll do it down. Tipping back. Thank you, Enko. Abalay. Nahuhulog ata si Ann. Loading ba ako? Loading? Loading, guys. Wala akong naririnig. Oo ate, ikot ka kaikot. Sabi Johnny, kanina na ikot. Nakanta ka na pala. Wala kami naririnig. Wala pang nakanta. Ingkang, nakakanta na ako, wala pang nakakanta. Baka naisip akong live. Ingkang, ikaw yata nagsasalita kayo nakamute. Hindi niya sinabi. Nakamute pala ako. Kantang dito. Ay, nako naman, oo. Bibitat! Emote pa ako. Wait, Ikaw yata kasi nasa kalawa kwanos kanan na eh. yung tingin ko eh. Ulit.
Malaya. Lasing pa, kumadre. I tell myself you don't mean nothing, and what we got had to hold on me. But when you're not there, I just crumble. I tell myself I don't care that much, but I feel like I die. I feel your touch, only love can hurt like this. Only love can hurt like this. Must have been a little kiss. Only love can hurt like this. Say I wouldn't care, I would walk away. But every time you're there, I'm begging you stay. When you come close, I just crumble. And every time you go, it's like a knife, like that through my soul. Only love can hurt like this. Only love can hurt like this. Must have been a little kiss. Only love can hurt like this. Only love can hurt like this. Your kisses turn into my skin. Only love can hurt like this. But it's the sweetest pain, burning heart through my vein. Love is torture, makes me more sure. Nandiyan na yung hagdan. Only love can hurt like this. Wait lang guys ha, may natingin ako sa lyrics, natingin ako sa sa roulette. Wait lang, wait. Back to you guys. And are you here na? Mahina ang signal ni Annetta. Antot? Nandiyan ba siya? Oy, nandiyan ang hagdan. Naibaba ko na, kumadre. Wait lang guys ha. Wait. Baba ko ulit. Baba ko ulit. Ayan na. Bakit na ba siya? Mahina ata. Hindi, walang... Nakamute si Ann. Back to you. Balay, ingkong. Nakamute siya, mute siya. Stand alone again to face the
You needed me, and I can't believe it's you. I can't believe it's true. I needed you, and you were there. And never leave. Why should I leave? I'd be a fool. 'Cause I finally found someone who really cares. You held my hand when it was cold, when I was lost. You took me home. You gave me hope when I was at the end, and turned my lives back into truth again. You even called me friend. You gave me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high upon a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. You needed me. You needed me. Good morning, Principal. Ikaw mo. Good morning, Principal. Good morning! Ay, hindi pala principal, kumadrona pala. Happy birthday, inaanak Ping! At sana ay mabuhay ka ng matagal. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Good morning. Mayor Good morning, Donna, comadre. Principal. Nawala na ang kalasing. Ang ano. Wala na, nakaligo na eh. Wait, nandiyan mo si Janice. Wait lang ha. Meron din tinatagay. Meron pa ako tinatagay din eh. Uy, ang aga naman. Oo, para talabagan. Siya, Wait kayo lang. na. Kayo na muna. Sige. Sige, magpa-roleta lang ako ha. Kanta lang kayo. Wait lang. Sige, kanta ka. Kumadrona magilo sa lang. Saan yan? Nawala. Papapay. Papa J. Levissima nasce pura e incontaminata in alta quota tra le Alpi italiane. Ecco perché ti rigenera con la forza della sua purezza. Altissima, purissima, levissima. Lui è Marco. Patayin mo muna Marco ha fame. ate Ansang yung La sua card. pancia brama qualcosa di sostanzioso. Buhay na lang. Hindi kami marinig. Akala mo mahal ka niya, pero hindi pala. Ikaw ay naniwala
naman. Kaya iwasan mo mabulagan. Ngayon, lungkot na ramdaman dahil sa nasaktan. Kahit ang agad niya bebentag, naibigyan mo ng lahat, nagloko pa. Di mo akalain, paaasahin ka lang ng iyong mahal. Dapat sila'y nasasampan. Pag-ibig nga naman, bakit ganyan? Bebeton, nagagawa tayo'y paglaruan. Yung inakala mo sa'yo, mayroon bang ibang gusto? Ang sakit naman. Kaya iwasan mo mapulagan. Iwasan nyo ang maluko. Gagandaan yung buhay. Mamahalin ka pa ng kapwa-tao. Hey! Yung inakala mo sa'yo, mayroon bang ibang gusto? Ang sakit naman. Kaya iwasan mo ma-fool agad. Kaya iwasan mo ma-fool agad. Okay. Salamat! Up to you, boss. Okay, Musa. Salamat sa iyong magandang kanta. Sunod-sunod. Kumanta na ba si Bella? Hindi ko marinig. At ikaw, Ate Lan. Kakanta ako. May echo. Sige, ako magpa-practice. Pasensyahan na yan ang aking pagpa-practice. Put with pain in your heart, and then never for the pain in your heart. The world is yours to own. You never grieve, even if you believe and walk with pain in your heart. When the things that I dream seem to disappear from you, that's the time to hang on, and soon they'll all come true. To lighten your load as you travel life's road, so walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, just reach out for His hand. Keep by your side, your constant guide, and lead to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you find that success
It's just around the bend. They won't let you down. Wear a smile at a throne and walk with faith in your heart. When the dreams that you dream seem to disappear from you, that's the time to hang on. And soon they'll all come true. He'll lighten your load as you travel life's road to walk with faith in your heart. Salamat po. Nagkalap shoutout sa lahat na nandito sa dumating. Something like Salamat, comadre. Wins, shout out Wins, and Ann, shout out. Nandiyan si Wins sa taas, Bibilicious, nasa taas si kay Wins, eto oh, sa baba ni Ann. Bibilicious, naririnig mo ako? Si kay Wins nasa taas, nasa panel. Ako na? Wait lang, ako'y kakanta ng pampa. Iisang StreamYard kasi ang inakyatan, kaya gayaan, bibitot. Kantahin ko nga to. When I think back on these times and the dread we left behind, I'm glad 'cause I was blessed to get to have you in my life. When I look back on these days, I look and see your face. You were right there for me. In my dreams I always see you soar above the sky. In my heart will always be a place for you for all my life. A part of you with me, and everywhere I am, there you will be. And everywhere I am, there you will be. And show me how it feels to feel the sky within my reach. And I always will remember all the strength you gave to me. Your love, we made it sure. Oh, I own so much, dear. You were right there for me. In my dreams I always see you soar above the sky. In my heart will always be a place for you
show you my life, my strength. I wanna thank you for now, all the ways you were right there for me, you were right there for me, you were right there for me, for always. In my dreams I always see you soar above the sky. In my heart will always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am, there you will be. And everywhere I am, there you will be. There you will be. Can you shout out, Ken? Back to you guys. Sir Longes. Sino? Si Alexis? Nandiyan ba si Alexis, guys? Wait lang. Sino umakyat? May umakyat. Si Kuy Ping. Nandito yung host natin. Ang ating celebrant. Asan ka? Yung hindi makita. Yung iba. Wait nga. Wait lang ha. Asan sila? Ayan, ang ating... Guys, pasensya na. Busy ang host. Nadidig niyo ako? Busy Koy. Oo. Busy. Salamat sa inyo lahat, guys. Hindi ko na kayo maisa-isa, oh. Ay, ayan, oh. Dami. Tago muna ako. Okay lang yan. Go lang. Andito yung si ibawat si lalim mo. May taga-kanta tayo. Ibabaw, ilalim, Parang ninang lahat. Sino ka? Sir Long Jess. Hindi ako magpakita, mahiya ako. Hindi na ako nakaayos. Kagabi lang ako maganda. Joke. Puli niyo tayo ngayon ko, Tino. Di ba nila lang? May nag-I love you kahapon eh. Sa madaling araw, Ay, naka-video. Naka-video pala itong dalawa. ay nag-I love you. Hindi ko yun. Ang sabi ng boy, I love you, Peng. Ay, babaw. Kaya magkala mo, magkala mo, di pa kaya siya. Kaya siya, bilang ko na. May kapitbahay ka yan. Nako. Si kumadre siguro, masusakit pa ang katawan. Ayaw ka gabit. Kasi inaanak Tapos sabi ni Box, ayan o, nagpaparamdam. Yan na. May I love you na naman. Kumadre ka Sir ng Longes, mga kundi nag-take ako ng takoperina at basta ang aking katawan. Kuya Longes! Ayan, ande na, may nag-I love you na. Nanda na nag-I love you. I love you. Happy birthday. Andiyan na sila. Naandyan na sila nag-I love you. Sino ba natin? Si Pipi ko Ans.
Si Bro kay Wins, baka Wait lang, kanta. wait lang ha. Sige, dance. Oo, yung ano, naririnig na ako? Meron na? Yes, na kayo? pakinig natin. Okay. Akala ko hindi pa eh. Sige. Meron. Nagalab shoutout. Nagalab shoutout. Kumakanta ka na, Ann? Kumakanta na siya? Nakamute ikaw kung kumakanta ikaw. Nakamute. Ay, May hangover pa to. Yan. Sige, kantahan natin. Nakamute pa pala ako. Wait lang ha. Nagalab shoutout sa mga co-host dito sa taas. Ate Belay, Kuya Junjun at Ilani, birthday girl. At sino tong isa, si Kai Wins. Shoutout. Ayan, try ko muna mag-off cam ha, para hindi ako mag-loading. Loading ako eh. Naiinis na ako eh. Alright. Kantahan natin. Sa mga lover's moon, once you shine up. You're just one girl, and she's waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's moon.
Back to you. Host and co-host. Di pa ta umiinit eh. Loading. Back to you. Thank you, Ann. Salamat. Wait lang, guys. Medyo mabagal ako, guys. Ang dami ko kasi tinitingnan na screen. Wait lang, ha. Wait, i-check ko muna, ha. Kasi yung nag-cut off tayo kanina, guys. Yung mga nandito sa roulette. Tapos ito yung mga sumugod before. Yung mga entry dito, kaya madami siya. Madami. Check ko lang muna, ha. Check ko lang. Kenneth, nagsugod ka ba before, Kenneth? Sige lang. Tapos nag-cut off tayo kanina. So, wala na akong dinagdak after nung nag-akyatan na yung Sino in-next? co-host natin. Then, next natin. Sino na next natin? Mrs. Jone. Walang pasunod yata. Nagkuhan lang kami. Tayo lang naman. Ako, ikaw. Sino sunod? Ingkong. Ikaw ba? Si Atilani? O ako. Sige, si... Ayata. Si Kuya Junjun, saka si Ate Belen. O ikaw ata. Ako ba? Ay, ako ba? Ay. Di na mahanap ang dati nating saya. Kahit ipilitan, sadyang magkaiba. Init mong pagmamahal, nagkaroon ng hagdanan. Itutuloy pa ba? O bibitaw na lang? Kung iiwan mo lang, pwede mo na akong palayain. Iisipin na lang panaginip ang lahat. Ako'y umiyak, wag mo na sanang yayakapin. Di kita masisi kung di na ako sapat. I love you. Tigil na natin ito. Ito lang ang huli kong sasabihin, na kahit ganito ay labis kitang minahal, pero di sapat. Alam ko na, baliwala ako sa'yo ang lahat. Kasi di ka rin naman nasasaktan pag ako ay umiiyak. Sa gabi kinakausap ang sarili,
tuwing ako'y malungkot ay hinahayaan mo lang. I love you. Dito na lang tayo. Ito lang ang huli kong sasabihin, na di na ako ang kasabay mong kumakain. I love you. Tigil na natin ito. Ito lang ang huli kong sasabihin. Masaya ako nung nandito ka pa sa'kin. I love you. Tigil na natin ito. Tigil na natin ito. Layson, shout out. Thank you for coming. Tigil na natin ito kasi wala nang roulette. Dalawa lang ang natira. Kaya last 2 na lang tayo sa roulette. Ayun guys, thank you. At 3 pa pala. Last 3. Last 3 pala guys. Oy, naantok talaga ako kumadre. Kagabi ang lang. Anong oras kayo natapos? Alas 2 madaling araw. 2:30 yata yun. 2:30. Grabe ang nangyari sa akin. Nakatulog na ako before 4 a.m. ako nakatulog. Nagising ako for Napasarap ng sayawan eh. PM ata. More. My goodness. Thank you. Nakatulog Ang ganda ako. nung Nakatulog ako halos alas 4 na. Dahil mentras nung may inom, hindi ako makatulog. Baligtad. Ayan. Ate Lani, ikaw na. Ang ganda nga. Si Kuya Junjun pala. Isasend ko sa iyo yung address ng pagdadalhan mo sa Batangas ha. Oo, isend nyo lang sa akin kung kailan ko ipapadala. Para alam ko. Sinong sunod? Ang sunod na papunta. Si Musang. Si John. Sige, pagpasige. Ayan, si Kuya Junjun ata. Kuya Junjun, ikaw ata yung sunod. Mag-mute na. Paano na
Ate Lani, ay si Kuya John pa pala. Congrats sa Mokya. Shout out sa inyo lahat dyan. Tepeng, happy birthday. Nang ika'y dumating sa aking piling, puso ko'y sumigla dahil kasama ka. Ngayon ay nandito ka, ako'y sobrang saya. Wala nang hahanapin pa dahil andyan ka na. Tanging ikaw lang ang laman ng isipan. Ang puso ko'y nabihag mo, oh mahal ko. Ang aking damdamin na puno ng saya, wala nang makilala ka, oh mahal ko. Ang pag-ibig ko ay iyong-iyo. Asahan mong ako'y sa'yo, hindi magbabago. Taon man ang lumipas, ay hindi kukupas. Pag-ibig na wagas, mapahanggang wakas. Tanging ikaw lang ang laman ng isipan. Ang puso ko'y nabihag mo, oh mahal ko.
mahal ko. Tanging ikaw lang ang laman ng isipan. Ang puso ko'y nabihan mo, o mahal ko. Ang aking damdamin napuno ng saya, mula nang makilala ka, o mahal ko. Mula makilala ka, o mahal ko. I loved you all so much. Thank you so much. Thank you, Musa. Ano host? Ay, ano ko host? Lahat ba daw nandyan? Lahat na ba nandyan sa ruleta? Baka meron pang nakaligtaan. Lahat na siguro. Pakiwari ko naman na Si Ate Lani. Oy, Oo nga. Ate Lani, Ah, it's sige. your turn. at Ikaw ako na yung po. magpapractice ulit. Saka lang naman ako nakakahawak ng mic pag ganitong umaarami at wala nang practice. Hindi naman tayo songer. No, aspetta, Go, go, fammi go. capire. 2 occhiali da Sandali, vista may subito. ad. 2 anni per pagarli in tranquillità e a Okay. Mga luma itong ating kanta. To find the unbeatable to bear the unbearable song, to run for the greater road, to ride the unrivalable, and to run when chased from far, to cry when your arms are too weak to reach the unreachable star. This is my quest to follow the star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or pause, to be willing to march into hell for the heavenly cause. And I know if I've only been true to this glorious quest, that my heart will lie peaceful and calm when I lay to my rest. And the world will be better for this. That one man spun and covered with scars, still strong with his last ounce of courage to reach the unreachable star. Ayan, nakaraos. Alright, thank you so much. Ate Lani. Alright, sino na ba? Ay, ako na pala. Ayan, lahat na siguro, ano yan, Mrs. Johnny? Ligwakan? Ligwakan ba yan? O, ano?
narinig ko. Aten winner. Tiny, knowing you can always count on me. For sure. That's what friends are for. So much more I see, and so by the for the times when we're apart. Well, then close your eyes and now the words are coming from my heart. And then if you magapkam nga ako, loading. That's what friends are for. Nalaglag ako ulit. May hangover pa ata yung aking ano eh, yung aking internet may hangover. Sino na ba, Ate Bella? Ikaw na ba, Ate Bella?
Si Mrs. Johnny. Mrs. Johnny, ikaw daw. Ako da? Ako da? Oh, ikaw daw eh. My goodness. Panay loading eh. Loading. Loading ang mga lasyeng. Penan. Wait na. Ako'y inaantok din. Maghanap na ako ng nakakagising na song. Ilan na? Ilan ang bibitoy? Nabibitot sigawan mo ko tun tapos na ha. Ay, ang gusto ko pa naman magpinaikot-ikot ng roulette. Malaya. Kahit hindi gwapo, kahit hindi matalino, basta't siya'y may puso, siya pa rin ang gugustuhin ni Ping. Hindi kinakailangang masunurin sa magulang, basta't siya'y magalang at mapagkakatiwalaan. Kahit hindi gwapo, kahit hindi matalino, basta't siya'y may puso, siya pa rin ang gugustuhin ni Ping. Uminom man ng Red Horse, kahit na ba balde-balde, basta't hindi lasinggo. Umiinom pero di lasinggo. Kahit hindi gwapo, kahit hindi matalino, basta't siya'y may puso, siya pa rin ang gugustuhin ni Ping. Manuntok man ng lasing, basta ba nasa katwiran nito, manapak man ng gago, basta't hindi babasagolero. Kahit hindi gwapo, kahit hindi matalino, basta't siya'y may puso, siya pa rin ang gugustuhin ni Ping. Ayaw ko sa sobrang maginoo, dahil baka ako ay mabato. Ang tipo kong lalaki, ang tipong lalaki ni Ping Video Bastos. Ang tipo kong lalaki ay medyo bastos. Maginoo pero medyo bastos. Maginoo pero medyo bastos. Maginoo pero medyo bastos. Hey, bakit guys? Alright, sino na ba? Si Ate Bella. Ate Bella. Pero medyo bastos. Magaling doon. Yun. 4 minutes may premiere tayo na. May nasa Sa pag-uusap natin, halos walang kasing tamis. Nang sabihin mo, ako ang iyong mahal.
Diyan sa puso mo ay wala nang ang iba, dahil ikaw at ako'y magpakailanman. Sa pag-uusap natin, halos walang kasing tamis nang sabihin mo ako ang iyong mahal. Diyan sa puso mo ay wala nang ang iba, dahil ikaw at ako'y magpakailanman. Halos di ko kaya sa sobra na itong sakit, ipinagpalit mo na at kinalimutan na, naghanap ka na ng iba. Kung alam mo lang, sobra ko itong iningatan, ang pag-ibig ko tanging sa'yo inilaan. Ngunit bakit ngayon puso ko iyong sinugatan, nangako ka sa iba mo lang tinupad. Nangako ba? Oo nga, Teriana na. Halos di ko kaya sa sobra na itong sakit, ipinagpalit mo na at kinalimutan na, naghanap ka na ng iba. Kung alam mo lang, sobra ko itong iningatan, ang pag-ibig ko tanging sa'yo inilaan. Ngunit bakit ngayon puso ko iyong sinugatan, nangako ka sa iba mo lang tinupad. Kung alam mo lang, sobra ko itong iningatan, ang pag-ibig ko tanging sa'yo inilaan. Ngunit bakit ngayon puso ko iyong sinugatan, nangako ka sa iba mo lang tinupad. Di ka maasahan sa lahat, at ako'y iniwan mo. Sa akin ka nangako sa huli, sa iba mo lang tinupad. Saklap. Premiere muna tayo, premiere. Premier na ba? Premier muna. Ayan, premier daw muna. Ayan. Oo, saan ang hustisya nun, Tibilay?
Ayan, sa premiere po. Sa premiere daw tayo, sa premiere. Nandun sila. Nandun yung mga kwan. Mananalo na siguro tayo dito, Belay. Nandun sila sa kabila eh. I-roulette ko na ba ang last dito? Maingay sila eh. Ano nag-roulette ka na? I-roulette ko na yung natira dito ha. Panalo ha. Last na to. Pangilan na yan? Alas na ba yan? Last. Tapos lyrics. Lyrics na. Last one na ta, last one. I-raffle ko na tayo lang dito. Tayo lang eh. Tayo lang dito. Johnny, i-raffle mo ng i-raffle pa hanggang hindi nalabas yung tayo-tayo lang. Oo. Wait lang ha. Wait Oo lang. nga, hindi ba tayo nananalo? Hindi pa Tayo tayo lang nananalo. apat. Oy, ruleta. Yan, yung mga nag-i-premiere. Ay. Kami lang apat dito eh. Hindi kami nananalo eh. Anuhan mo kami. Bigyan mo rin kami. Hanapin natin yung pangalan mo ha. Wait. Ang ganda ng color nito. Gusto ko yung kulay. Yan mo. Umakit ka doon. Umakit ka. Ano siya? Ako, iba talagang napunta. O, sa iba napunta. Wala naman sila eh. Nandun sila sa kabila. Ciao. Nandiyan pa ba pangalan mo? Yan o. Yan, tingnan mo hani ko. Nanalo ka. Ay, naligwak na tuloy Narinig ako. ka. Panalo yan. Panalo yan. Si Ate Shawis pa ba nakabantay? Panalo yan. Panalo yan. Ano ba yan? Akala ko ligwak ako. Panalo yan. Panalo yan. Si Ate Shawis at Ilista mo ha. Ilista mo ha. Akala ko ligwak na ako eh. Pangilan yan? Wait, namin natin yung pangalan natin na. Belay. Banggitin mo rin yung pangalan mo dyan. Ate Johnny, Bella. Ate Nara. Oh, sige, wait.
Busy pa sila doon sa last chatter sa kabila. Guys ha, huwag kayong maingay ha. Tayo lang dito. Hanapin namin yung mga pangalan namin na. Para manalo. Wala ko isa. Akala ko ligwak na talaga ako eh. Kay Osang. Ang bilis ng chat back doon sa kabila. Ay wala, dito si Aryan nasa kabila. Wait, hanapin natin yung pangalan ni Belay May last at chatter saka ba? ni... May last chatter to. Apat? Ano, Ate Lani? Apat May yun, last ba to, chatter. Ate Lani? Apat daw. Dito? Oo, kay sa premiere niya. Dapat pala computer ginamit ko eh. Pwede ka na pumunta, tapos i-mute mo lang. Punta ka sa kanya. I-mute mo lang yung kanyang tapos sa chat back pa lang. Oo. Hanapin mo. Bilis, abot ka pa. Ha? Oo nga, andito nga. Andito. Oo, tapos hanapin mo lang. Tapos mute mo lang para hindi Andun ako. mag-doble dito sa... Oo, hindi. Nakamute na siya. Okay lang, Pipikoy Nora. Meron pa naman lyrics, Pipikoy, kung gusto mo kumanta. Roulette lang inuna namin. Oo nga. Ayan na, last chatter na sila, tapos na oh. Miss Nora, shout out. Ay, tapos na? Bilisin mo babalik. Tapos na, tapos na. Bilisin. Nandito yung may-ari. Bilis! Bilis! Baka loading ako. Baka ako na lang mag-isa ata. Loading nga. Ba't hindi nalabas yung pangalan mo, Belay? Lagi lang pa sa akin. Oo nga, palabasin mo yung pangalan ni Belay. Magpakilala ka, Belay, kay ano? Bagay ka ng mga yun. Erleta. Hoy! Ba't yan? Hindi yan hinahanap namin, guys. Kay Mrs. Jonah video. Pag tumalon ka. Matet, shout out. Sis Maritas Lumba. Wala pa sila, guys. No, ganun yung... Tapos angan, roulette, ay angan. Pinako ka. Pag cellphone gamit, dapat computer. O laptop. Di pa tapos. Tuloy siya. Hindi pa tapos. Ilan na ba yung Hinahanap namin yung pangalan namin, ha? Hello, ba't na pala ako? Nawala ako sa premiere ko. Andito pa, nag-aano pa. Nag-aano pa sila. Nagmamano-mano. Ang bilis ng chat box. Oy, doon. Ang bilis. Ang bilis nga eh. Sino ba nanalo nung sa last chatter? Si Manayping na bahala noon. Eh, sino pala nanalo sa greetings? Kay Bibi. Na-send ko na kay Bibi. Nice. Laro lang namin ito, guys. Hinahanap namin yung name namin, ha? Wala pa yung iba eh. Kahit kunyari din lang, hindi din lumabas eh.
Oo, no. Ayan, ayan, oh. Last chatter ako dito, ano, ang Ilani sa akin. Wala na, tapos na. Last chatter ako. Tapos na nga. Last chatter ako, oh. Wala na, tapos na. Pag sa Sinong cellphone last kasi chatter? gamit, alam mo yung lumalabas, yung ano mo. Oo, yung sarili mo, no? Oo. Sariling channel. Oo, kailangan talaga yung masunod yung host. Oo, tama. Yan na. Baby Tot! Andiyan na si Iba KBB, talaga gusto oh. mo sa akin. Baby Tot, nanalo kami ng Mga pangalan namin dyan. Tig-isa sila ni Belay. Ang bola na wala. Nanalo kami ng tig-5. Ano daw, Belay? Sabi ni Bibi Tot. Ano guys? Sino nanalo doon? Lahat kami nanalo doon pag cellphone ang gamit. Kami last chatter lahat eh. $30 people in the house. Shout out. Mega love shout out. Sa inyong lahat dyan. Shouting. Mine last. Mine din daw si Darling. Nawala na name ko sa roulette. Wala na. Sorry. Ang bilis ng loading ko. Nawala na ba? Paano ko ibalik yun? Prima. Wala daw kayo sa lapis sabi ni ano. Andyan na winner. Ayan dyan na daw yung winner. 1, 2, 3, 4. Ayan si Alexis, si King, si Rian, si Jonalie. Ayan, congratulations. Last chatter. Go ko na to. Ayan, si Kuya John na ata. Kuya John. Ha? Draw, go muna. Si Kuya John ata kakanta? Kuya John, ikaw na ba kakanta? Hoy, maraming salamat sa mga nag-join sa premiere natin. Sa Tuesday, meron ulit tayo. Punta ulit kayo. Okay, kanta ka. Congrats, King! Ayan. Ikaw. Nakita mo na bang yung forever na seryoso sa iyong pagmamahal, na handang ialay ang kanyang buhay sa iyo. Bihira na ngayon ang may forever, hindi may pabaw. Kaya pa nagmahal nga
ingatan mo. Di ba nakikita niya? Yung forever. Nang hindi matulad sa nangyari sa iba. Respeto sa isa't isa. Napaulan na. Sekreto ng masayang pagsasama. Problema'y pag-usapan lang. Nang di na lumala, kaya ayusin na agad. At kung makita na ang iyong forever, kailangan mo lang ay maging tapat. Wala ka nang dapat pang itago. Sabihin mo lahat ng totoo. Respeto sa isa't isa. Sekreto ng masayang pagsasama. Problema'y pag-usapan lang. Nang di na lumala, kaya ayusin na agad. Respeto sa isa't isa. Sekreto ng masayang pagsasama. Problema'y pag-usapan lang. Nang di na lumala, kaya ayusin na agad. Kaya ayusin na agad. Back to All Stars. Alright. Yun ang sekreto. Anong tawag na ito? Baby Tot. Yun yung sekreto nun. Ate Lani, it's your turn, Ate Lani. May parade si Sarap kayang pahabain ng away. Parade naman po sa live. Kanino bang yan? May premiere? Live. May premiere din siya? Hindi. Live kasi parade naman po. Nandyan ang link. Ibinaba niya. Ayan, parade. Parade daw, parade. Parade muna tayo.
Malamig na pala doon. Sino to? Sikot-ikot? Sikot-ikot pala to? Oo, si Pipi ko mas malamig yata sa Austria. Norway, di ba siya? Norway? Austria. Oo, ano ata Austria. siya, Austria siya. Paano ba to? Okay lang kayo, guys. Magpa na tayo. Ano yun? Yung lyrics. Favorite pa naman ng lyrics dito si Kwan, si Ibabaw. Pag ako nagpapalaro sa lyrics. O sige, balik na tayo. Kitin ko. Balik na tayo kay ano. Thank you, guys, ha. Si Sis Ikot kasi super supportive din sa akyat. Kagabi na. Kaya, nakita ko siyang nakalive. Pwede kayo magpasugod, guys, ha? Kasi sino yung mga nakalive. Kasi hindi... Panay siya akyat ng akyat. Maghanap tayo ng nakalive. Wait lang. Sugurin natin yung dalawang mag-asawa dyan. Dyan, Pwedeng magpasugod? Oo. Batuhin natin yung gate, tapos takbo tayo. Pasugod din sa bahay. Magtitiklop ng damit. Grabe. Sino i-raid natin? Meron pa din kaming bagong lutong Biskaya? balataw. May balataw at bisinayang lista. Dito kayo magtanghalian. Sugod kayo. Sarap niyan. Ako may kalabasa, ginataan. I-raid namin yun. Naku, ubos yun. Pag i-raid namin. Hindi man lang ako nakaka-practic yung Alas 4 na pala, guys. wala namang masugod. Lyrics na tayo. Lyrics. Sa sige. Bilis ng oras. Okay, nang makatapos tayo maaga, ha? Lyrics. Makatulog tayo. Baka makakabawi-bawi. Kami aalis din, eh. Last games, guys, last game. 10 times 50 sa lyrics sa winner, yeah. Tapos yung ligwakan mamaya, mabilis lang yun, tayo-tayo lang. Yung bag ba, sino nanalo nun? Hoy, Mrs. Yung bag ba? Sino nanalo dun sa bag? Nanalo ako Si Kiko at saka Pipi Koylani, si Koylani. Din kinonvert nila sa palipad. Silang dalawa? Manugang Mix, nagarap siya ka. Migs, shout out Migs. Nag-loading ba ako? Ano yun, nagkakanta na? Hindi, practice lang. Janice Mix Vlog. Testing. Testing. Dumadaan ang anghel. Masyado natin tahimik, ano? Oo nga, masyado tayong tahimik. Kanta natin lang eh. Hindi na matatalo yung kagabi. Grabe yung kagabi. Ngayon naman mga tahimik. Ano, mag-i-start na tayo? Oo, start na. Start na. Ikaw yung unang kakanta, Tilani. Sige. Oo. Sana'y maintindihan niyo yung aking mga bibig kasing salita. Medyo, ano pa eh. Medyo may tama pa.
Baka manalo kami dito ni Ate Bella. Sana nga. I know I said I was leaving, but I just couldn't say goodbye. It was only self-deceiving to walk away from someone who means everything in life to you. You learn from every lonely day. I've learned and I've come back to stay. Let me try again. Let me try again. Think of all we had before. Let me try once more. We can have it all. You and I again. Just forgive me or I'll die. Please let me try again. I was such a fool to doubt you, to try to call your own. There's no sense to life without you. Now all I do is just exist and think about the chance of missing to bed is not an easy task. But pride is as a fool's mask. Let me try again. Let me try again. Think of all we had before. Let me try once more. We can have it all. You and I again. Just forgive me or I'll die. Please let me try again. Okay, stop na tayo. Alright. Ayan, Mrs. Johnny, okay na. Nakapili. Raffle, saan na ba? Oo, nakapili ako. Bilisan na lang. Yan, mag-mute ako. Stop na guys ha. Wala na mag-type ha. Wala na mag-type, please. Oo, game over na, game over! Guys, game over na. Ayan. Congratulations, Albano Official. Are you there? Are you here? Ayun, present. Ayan, present si Albano Official. Present daw siya. Your win, number 1. Alright. Number 2. Sino na ba? Oh, Mrs. Juni, ikaw na. Ay, sige, si Mrs. Juni. Ako ba? Sunod tayo. Sunod ako kay kumadre.
Okay. Oh, ikaw na. I'm there. I'm here. Dapat manalo ka dito, ibabaw para madagdagan yung yung butal ko sa'yo. Wait lang nga, wait. Yung butal hindi na sisend eh. Hindi na papalipad eh. Wala din Sana ako makuha dyan. yung lyrics sa Mimi Reyes. Shout out, Mimi. Bless Sunday. Mimi, shout out. Ay, kunin mong word sa laan. Belay. Oo nga, sana makuha namin yung words. Sayang ko, pirini-ini ako, syantik-syantik bagay bidari, bidadari di hati mo. Ay sayang ko, parda ko diri ko, seperti siang rato, ko ingin dimanja kamu. Hey sayang ko, hari ini ako syantik, syantik bagay bidari, bidari di will hati mo. Hey sayang ko, perda ko rin adiri ko, seperti serong rato, ko ingin dimanja kamu. Pingan dimanja, pingan berduaan dira, dengan dirimu raja, malagi syantik. Sajibikan of syantik, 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 hanya untuk dirimu. Yung syantik nyo guys, ayusin nyo yung spelling ha. Sundan nyo si Rian. Sayang ko, hari ini sa syantik, syantik bagay bidari, bidadari di hati mo. Ay sayang ko, perda ko la diri ko, seperti seriang rato, ko ingin dimanja kamu. Maliit na liter, belay. Cantik. Imang lagi syantik. Saltik. Manja, saltik pingan dimanja, pingan berduaan dengan dirimu saja. Imang lagi syantik. Syantik bukan siyong syantik, syantik, syantik ini ya, hanya untuk dirimu. Imang lagi manja, lagi pingan dimanja, pingan deranda ka, wala na akong energy dia. Imang lagi syantik, taki bukan syantik, syantik, syantik ini ha, hanya untuk dirimu. Pinga daw. Pinga daw. Back to you guys. Oh, ang dami nakakuha. Imagine mo yun. Ibang lingwahe pero ang daming entries. Imagine mo yun na saltik-saltik. Nagkaroon na ng saltik-saltik. Nakuha ba ang word na saltik? Ano bang word yan, Mrs. Jody? Saltik?
Ano daw yan? Anoan? Basta wag lang magkakaroon ng saltik ang ano. Mag-mute, ay mag-ano nga ako. Ang bagal umakyat. O, Shantik. O, sabi na nga ba eh, may saltik-saltik talaga ang May street. saltik at saka shantik. Shantik. Hindi ko nakuha yung shantik Mali ang spelling ko ata. Si Xiaomi ang nanalo. Wow, Xiaomi! Congratulations! Say present, Xiaomi! Congrats! Marites! Sis Marites, shout out! Ayan, nag-present daw si Sa Xiaomi. shantik-shantik yung ano, yung shantik-shantik. Oh, may shantik. Shantik. Mag-mute mo na ako para hindi ako... Sige. It's my turn. Yep. Try natin tong kantahin. Sige. Mag-mute, mag-ano ako, mag-off cam. Kasi baka mag-loading ako eh. Loading na ang kalaban. Ayan, di ba ako loading? Baka hindi nyo marinig yung words eh. Ayan, mag-off cam ako para hindi ako mag-loading. Oo, kasi may shantik ang aking ang aking wifi, may shantik. Dirimihapoy na, umaya, binulbul ka. Naumibong kilala, maus ka lalapri, padayang-dayang ako makakala. Ako maakakala na anatuduti na lalapa. Papirit ng papirit, piririp na piririp, papirit o papirit, piririp, pirip, piririp, piririp. Hayadayang, hayadayang, dayang, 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 dayang. Yada papin, kakakala siya inayang, naiyala si Pipi, aputo papatanin, iyo noon babati, laon lawain mo di ba hayangin. Piririp ng piririp, piririt ng piririt, papirip ng papirip, papirip ng papirip, piririp, pirip, piririp, piririp. Hayadayang, hayadayang, dayang, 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 dayang. Diyan sa iyang gitang, binuda nila daodayang sino na papatandunan-dunan pa mga uwan-uwan na anunan katiyakan. Piripin ang piririp, piripit ng piririp, papirip ng papirip, papirip ng papirit, piririp, pirip, piririp, piririp. Hayadayang, hayadayang, dayang, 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 dayang. Uman mo kaldukaw, laduho bakani, vitamine, miludayang kalan, perpiton, kulparto na akala ko ako, idala, idari ko ako. Piririp na piririp, piririp na piririp, papirip na papirip, piririp, pirip, piririp, piririp. Hayadayang, hayadayang, dayang, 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 dayang. Uma
Back to you. Ang hirap isulat na. Papirit. Anong nilagay mong word, Mrs. Johnny? Tila, uma. O, wala kayong panty dyan. Oo, Naghahanap ako nung isang binanggit mo, hindi mo na may binanggit. panty na- Sunod. Alin doon? Dayang lang. Padayang. Yan. Pikay. Dami nakakuha, guys. Hey. Oh, dayang. Dayang daw, dayang. Oh, kasi lahat ng nakita ko, dayang. Turagsoy. Oh. Turagsoy daw. Janice. Ayan. Welcome. Congratulations, Janice. Asa na si Janice? Say present, Janice. Congratulations sa'yo dyan. Nag-present na si Ni Janice. Bibitot. Ayan, andyan siya. Si Janice. Alright. Si Ate Belay. Ate Belay. Congrats sa nanalo, Ate Janice. Akala ko binulbul eh. Yung word. Naku, walang nakakuhang binulbol. Moving in the dark, bodies close, but souls apart. Shadows, smiles, secrets unrevealed. I need to know the way you feel. I'll give you
Tapos na eh. Alright. Game over na. Oh, moving. Congratulations, Mimi. Congrats, Mimi. Mimi Reyes, congratulations. Are you there? Mimi, are you there? Are you here? Ayan, andyan si Mimi. Mimi. Kuya Ted, shoutout sa'yo dyan, Kuya Ted. Boyd yan. Ay, Boyd. Mimi, Boyd ka. Kuya Ted, panalo ka na. Alright. Back to you, Kuya Junjun. Panalo na ba si Kuya Ted? Oo, nung isang taon. Balato mo na sa amin, Kuya Ted, ang panalo mo. Sa isang taon mananalo si Kuya Ted. Ginaya niya sagot ko. Ginaya niya na sagot. Sige. Tara ka. Go. Ibabaw. Nakarantak. Come on. Talk to me, tell me your name. You blew me off like a soldier shame. You lit a fuse and now I'm ticking away like a bomb. Yeah, baby. Talk to me, tell me your side. You're switching sides like a Gemini. You're playing games and now you're hitting my heart like a drum. Yeah, baby. Well, played it luck. But in my sight, we're gonna rock this town alive. I let her rock me up till she knocks me out. Cause she walks like she talks and she talks like she walks and she bang. Oh baby, when she moves, I go crazy cause she looks like a flower but she thinks like a beer. Like every girl in history, she bangs. I wish the day she moves. No woman so fine. She reminds me that a woman that's watching on her mind. Talk to me, tell me your name. I'm just a link and your DC chain. Your rock sounds like a diamond up to the stars. Yeah, baby. Talk to me, tell me the news. You wear me out like a pair of shoes. We'll dance until the band goes home, then you're gone. Yeah, baby. Well, it looks like love should be a crime. They better lock me for a night. I'll do the time with a smile on my face, thinking of her and her leather and lace and she bang. Oh, baby, when she moves. I go crazy 'cause she looks like a flower, but she thinks like a bee. Like every girl in history, she bang. I will
Happy birthday, Ping, Ping, Ping! Mabuhay ka hanggang gusto mo. And if lady luck gets on my side, we gotta rock this town alive. I let her rock me up, till she knocks me out. Cause she walks like she talk and she walk and she walk and she bang, she bangs. Bang, she bangs. Oh baby, when she moves, I go crazy cause she looks like a flower, but she kick like a beer, like every girl in history. She bang, whoa, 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 whoa. The world looks so fine. She reminded that I woke up wanting on her mind. She bang, ooh baby, when she moves, she moves. Whoa, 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 whoa. Hey, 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 she bangs. Whoa, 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 she moves. Whoa, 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 whoa. Hey, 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 she bang. Whoa, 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 whoa. I go crazy 'cause she looks like a flower, but she think like a bee, like every girl in history. She bang. Whoa, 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 whoa. Oh, that's so fine. She remembered that I woke up watching on her mind. Ano daw? Ako naiintindihan sa aking kinanta. Si Commander Lani may bangs. She bangs. Napagod ako ng sayaw. Sayaw lalawan siya. Sayang na naman ako. Manay Walang kapagod-pagod. Oo nga. Ba't dalawang mukha mo, An? Manay Ping! Kasi, hindi napaltan si Win. Kay Win ata yung isa. Hindi napaltan. Ay, oo nga. Kay Win ata yung isa. O yung ligwakan natin ha, naglilista ako guys ha. Kuya Ted, naglilista ako yung nasa chat, yung active na chat ha. Tapos, Masakit sa bangs. Manayping. Ipin mo nga ito, Manayping. Ibaba ko. Baka hindi pa napapanood ni Kuya Ted. ba't hindi natin i-replay? Busy si Manayping. I-replay natin. Busy. Wait natin. I-replay natin saglit. Manayping. An, rinig mo ako? Wait lang. Sige. Sige, i-ano mo, i-share. Screen. Screen ko ha. Wait lang, wait. Share screen. Mag-mute ako. Mute. Ano ba? Wait lang ha. Wait lang. Kuya Ted. Nandiyan ka pa, Kuya Ted? Wait, play ko lang. Ay, Kuya Ted, wag kang aalis dyan, ha? Aalis ka o aalis ako? Binigyan mo daw. Napanood daw Binigyan ko niya. siya ng sili. Uy, hindi yan. Hindi yan. Oo, tama na kay Manayping. Binigyan ko siya ng sili. Kuya Ted, aalis ako. Aalis ka o aalis ako? Asan na yun? Asan na ba yun? Ay, ito pala. Wait lang, akit ko. Tingnan mo doon. I-share screen mo. Kuya Ted, panoorin mo. Hindi mo pa nakikita Iba yun. Binigyan ng sili. Regalo ko kay Manayping yun, sili. Sakto sa kanya yun, sili. Wait ha. Wait lang. Mahina kalaban, mahina. Mahina kalaban. Nasaan na ba yun? Okay.
Wait lang guys Ngarag na naman ako. Wait lang. Okay na? Nakakit na ba? Nakakit na? Si Malaya, hindi na nanalo kanina pa. Loading pa. Nasa na? Ayaw sumunod ng pangko Mahina kasi ang signal natin eh. Okay na? Magdo-doble-doble to ng sound yata. No, hindi. Okay na. Magpasalamat sa sa atin ni Ping Bicolana Vlog. Yun, t-shirt. T-shirt guys para sa kanyang mga kaibigan dito sa YT World. Ayan, Manay Ping, thank you so much. And mabuhay ka hanggat gusto mo sa iyong birthday. Guys, panoorin natin ang video. Ayan, samahan nyo kung panoorin natin ang video guys. Ng regalo ni Manay Ping Bicolana Vlog. A few minutes later. Ayan, ito guys ay t-shirt. Remembrance sa amin ng birthday girl na si Manay Ping Bicolana. Pieces. Buksan natin isa-isa guys na para makita natin ang ganda ng t-shirt. Tingnan mo ang ganda. Pinto. Ganda. Pinto. Wow! Ayan. Ayan sa likod. Ayan sa likod din tayo. Sarang. See? Pink top. Next. Charan! Johnny po. Johnny po.
Winstop. Next. Laytot. Laytot is Jess Penorejo. Ayan, yung likod nila guys is parehas lang. Same. Ayan, Jess Penorejo Laytot. Same likod nila oh. Same lang. Then next Kobe Sunblog. Kobe Sunblog. The next is Barong Bog. Bog Stop. Ayan. Bog Stop. Si Bog Stop. Next is Abu Yusef. Abot. Ganda niya guys. So, ganda ng pagka-print niya. Last guys ay si Ted. Ted Balon Channel. Charang. Ted, ganda oh. Ganda. Yan, then ayan, ito guys yung kanyang back. Back. Likod ng t-shirt. See. Ayan, Manay Ping, thank you so much. And mabuhay ka hanggat gusto mo sa iyong birthday. Manay Ping, sa ngalan ng Team of Thunders, ayan, maraming salamat po sa iyong gift sa amin. Wow! Ayan, Manay Ping. Ayan, in fairness, ang ganda ng t-shirt, ang ganda ng pagkaka-print niya. So, thank you so much. And happy birthday again, Manay Ping. May the Lord bless you. Bye-bye, guys. See you around. Alright. O, diba? Asan na si Kuya Ted? Kuya Ted, where are you? Are you there? Are you here? Mag-send ka na ng address, ipadala na natin. Baka makuha nyo sa akin yan, taon. Ay, tanungin mo rin Ate Lani
si Kuya Ted. Baka gusto niyang ipasabay sa'yo, Ate Lani. Kuya Ted, nahingin pambayad. Kuya Ted. Joke lang. Hindi ka pambayad kay Kuya Ted. Kuya Ted. Okay. Oo, aamagin na yan dito. After 5 years yan makukuha ni Kuya Ted. Agoy. Katagal. Buti may babalik lining niya isang buo ko ngayong November. Kaya may ipadala ko pupunta dito. Oo, pwede yun. At least malapit-lapit na ata sa'yo. Malapit-lapit na ata sa'yo. Lalakarin ko lang ang bahay niya, yung isang buo ko na lang. Nasa ibang bansa. Lalakarin ko lang ang bahay niya. Oo, ihagis mo sa kanya. Lyrics na tayo. May lakad ako. Lyrics na daw. Sige, lyrics na daw. Sino na ba? Si Kuya Junjun. Si Kuya Junjun na. Oo, si Kuya Junjun. I-roll na pa ata yung shibangs. Lyrics na kasi Ako ang huling kumanta. Ay, oo, yung shibangs pala. Dalawang winners. Oo, dalawa daw. Draw muna, draw. Moves. Two winner, one song ba, Mrs. Johnny? Two winner, one song. Ayan, Eileen. Shout out. Ayan, nanalo si Eileen. Two winner na ba yan? Busy si inaanak. Lagi na Last two song. Oo nga. Tapos Busy Rolanda. sa kanyang, Sino kakanta? Sige. Kulane. Ikaw, Kulane. Sige. Ako yata. Magkakanta-kantahan ulit. Ready na tayo. She knows when I'm alone. She cries when I'm sad. She's up in the good times. She's down in the bad. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. But she doesn't know about you. I can tell her my troubles. She makes them all seem right. I can make up excuses not to hold her at night.
We can talk of tomorrow. I'll do her things that I want to do. But girl, how can I tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? How I can tell her I don't miss. Nabulol tuloy ako. Whenever I'm away, how can I say it's you I think of every single night and day? But when is it easy telling someone we're through? Oh girl, help me tell her about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Thank you so much. Welcome, Pipi Koy. Back to you, Mrs. Juni. Sa yung Rolex. Ay, ano pala? Raffle. Okay. Raffle. Game na. Ay, game over na, guys. Nose. Ayan, no. Ayan, Jenny Seal. Jenny Seal. Jenny Seal. Congrats. Are you there? Are you there? Are you here? Or out there? Asa na si Jenny? Ayun, present na si Jenny Seal. Ayan, nandyan si Jenny Seal. And Jofel. Oh, Jofel, congratulations. Congratulations, Jofel. Ayan, 8, 9, 10. Oh, isa na lang ba? Oh, ikaw na kumanta. Sino si Kuya Junjun? Si Kumadre yan. Dalawa. Si Kumadre ba kakanta pa? Ah, si ano? Si Kumadre. Mrs. Juni, it's your turn. It's your turn. Last two. 8, 9, 10. Hindi na ako kakanta. O sige, si Kuya, ano na lang. Kuya Junjun, ibabaw.
Sige, ako na ako last. Ako na nga. Sige, sige. Mag-off cam ako. Sige, alright. Mag-off cam ako ha, kasi para hindi ako maraming Upay mo sumayaw, kayo ba'y sanimlawas, labi kong natalibong, may pakido-kido kapagat, titik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamo, labi na kutsat na ang tukar, gitna'y mingigaga. Kaupay mo sumayaw, kayo ba'y sanimlawas, labi ko natalibong, may pakido-kido kapagat, titik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamo, labi na kung tsadya ang tukar, kita'y mimikaga. Mayaon palingi-lingi, mayaon pa uroy-uroy, nganyaon palian-lian, ngan patuwa-tuwa. Hala, tikahi, tirahi, tatahi, kay bangin sa buwas, wala na good ini, salit-salingabot, ibaghud insiki, bisan pa maibas, imbulong sinsini. Hala, tikahi, tirahi, tatahi, ikimbot ng bobot ng tuda-tudahi, kay basi ganahan, ang kadis mo perme, sumayaw sin puerte. Pa'y mo sumayaw, kayo ba'y sanimlawas, labi ko natalibong, may pakido-kido kapagat, titik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamo, labi na kung tsadya ang tukar, kita'y minigaga. Kaupay mo sumayaw, kayo ba'y sanimlawas, labi ko natalibong, may pakido-kido kapagat, titik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamo, labi na kung tsadya ang tukar, kita'y minigaga. Mayaon palingi-lingi, mayaon pa uroy-uroy, nganyaon palian-lian, ngan patuwa-tuwa. Hala, tikahi, tirahi, tatahi, kay bangin sa buwas, wara na kutini, salit-salingabot, ibaghud insiki, bisan pa maibas, imbulong sinsini. Hala, tikahi, tirahi, tatahi, ikimbot-imbubot ng tuda-tudahi, kay basi ganahan, ang kadis mo perme, sumayaw sin puerte. Alright, back to you, Mrs. Johnny.
Congratulations, sis Nora Perez channel. Yatis na lawas na. Listen. Ayan. Congratulations. Ayan, si Kuya ano na, si Ibabaw at saka si Ilalim na. 1. Tama na ba? Tama na ata? Next. Ano na next game? Ligwakan na ba? Tapos na yung cut-off natin, guys, ha? Tapos na, ha? Isa lang yung mananalo dito, ha? Isa lang. Hanggang doon lang. Wait lang, Ant. I-announce ko lang, guys. One winner, ha? May the gamer best win. Tapos, mag-present na lang kung sinong nawala. Wala sa listahan ko, ha? Babanggitin ko. Ito yung mga nilista ko habang Migs, Sis Nora, Haniko, June, Bella, Eileen, Kim, Admin Jonalyn, Mimi, Raya, Jerlyn, Vanessa, Darling, Jay Wish, Jopel, Jessa Albano, Lace, Eswa Ray, Eileen Malaya, Diana Osang, Kenneth, Rachel, Bibitot, Raima, Laysen, Rihanna. Sino hindi nabanggit? 1 lang mananalo dito, ha? Paswertihan, guys, ha? Paswertihan. Yung hindi na banggit, present. Manifest nyo, manifest. Kaway. 5 kilong bigas. Bawi kayo next week. Ha, sa mga bokya, guys, ha. Nandyan lahat, ha. Nandyan lahat. I-go ko na to, ha. Ligwakan, cut off na. Okay. Si Akit ko Xiaomi. lang, ha. Saka si Jenny. Nandyan na. Wait Wala na, daw. wait. Xiaomi, nabanggit kita, Xiaomi. Nandyan Nabanggit kita. Genicel, nabanggit din kita. Nandito, wait, iakit ko, ha. Wait. Yakit mo, tingnan natin. Wait lang. Wait. Okay, sige, wait. Si Aryan Wala daw, yung papasok. Wala yata Yung ako. Si Aryan daw, wala ata. Wait lang. Akit ko, ha. Wala nang papasok, ha. Cut off is off. Wait. Akit ko, ha. Double check loading natin. kasi sila. Loading daw. Double check natin. Loading daw kasi. Cut off na, guys, ha. Wala nang, yung papasok ngayon, hindi na pwede. Ako yung may lakad pa, guys. Pwede kayo habang roleta, guys, pwede magkanta, ha. Bawi na lang kayo next week, Sunday. Mimi, salamat, Mimi. Ayan, wait. Ligwakan Isa. yan. June, Darling, Resh, nabubulol Si namin. Xiaomi, nandyan. Xiaomi. Nakikita mo ba, Ann? June, Darling, Rachel, Vanessa, Eileen, Admin, Jonalyn, Haniko, Rian, Mimi, Laysen, Kim, Eileen, Kenneth, Jerlyn, Xiaomi, Jessa, Jaywish, Ishwara, Bella, Albano, Malaya, Diana, Raima, Laysen, wait, dalawa yata Laysen ko. Tama, dalawa. Dalawa. Si Aryan nga ang wala, Aryan. Ito pala naman yan. Tingnan nyo, guys, ha. I-zoom nyo, zoom. Osang, Migs, sino pa? Si Jopel, and Pipikoy Nora. Pipikoy Nora, ayun. Okay na lang, guys. Lahat nandito, ha. Sorry, Arya. Natutuling na ako. Sorry. Labo na mata. Singkit. Wait lang. Si Malaya. Nandiyan na si Malaya. Nandito na si Malaya. Malaya, nandito. Ito yan, Yan. Malaya. Jenicil. Wala nga ako, Ate Si Eileen? Wala daw si Ate Jenicil. Ay, oo, sorry. Wait nga. Tingnan nyo, guys, ha. Tulungan nyo ako, guys. Kasi hindi ko talaga. Jenicil ata. Jenicil. Si Osang. Tama, Wala pa si nandiyan. Ma'am Osang. Si Ma'am Osang. Nandyan. wala pa ata Nandyan si dyan. Osang.
Nandyan. Si Si Francis, ngayon ka lang dumating ah. Ngayon lang ba dumating yan? Kanina pa. Oy, si Darling nandiyan ba? Oy, ano ba? Kanina. Ang dami na nitong entries. Guys, alam nyo ba, 18 lang sa live chat. Live chat is 18 lang. Ang nailista ko na, alam mo ba kung ilan na? 29. Who come that naman? Ilan na? Paanong nangyari? 29 Ay, na. one Sino ang wala? One account lang naman, please. One account lang, ha? Para pair sa mga one account lang po. Oh, ulit ka. Ulit ka. Uy, Last na wala ulit na ako mo na. time. Uy. Wait sige, lang. sige, Bakit ganon? Diyan ka 18, na, 17 Janice, lang. Diyan na daw si Janice. 17 lang yung nasa chat box, pero 29 yung entries. Bakit ganon? Ba't ang dami? Wait nga. Hindi. One account lang, guys. Pag mahuli ko kayo, guys, ha? One account lang. Bilang. Ang alin? Ang bilang Opo na to, ha? ng viewers, late siya, ang bilang ng viewers. Dapat 32 eh. 30 yung nasa entries, oh. Mrs. Joni. Ha? Oo. Hindi, siya, late nga. Ano? Late ang ang count. Ang count niya. Ang count, ang viewers niya dito, ang bilang niya ba? Minsan kasi late. Yung 10 doon, Momo, ha? Ay, so, ano ba yan? Si kay Nora, ikaw nauna. Remove ko na to. Next time again. Na-remove ba siya? Wait lang. Na-remove ko ba? Nasaan ang Baka naka-video yung ibang remove mo, viewers, tingnan mo nga. naka-video. Kaya hindi nagchat-chat. Kaya nga, sabi ko yung kwan lang eh, yung Oo nga, active winners active lang viewers nasa lang chat natin. box, ha? Sorry, Pipi Koy Nora, next week na lang ulit. Next week. Yan, 23 na. Sino pa? Ligwak. Mimi, ligwak Mimi. Vanessa. Ligwak, Vanessa. Sino kayo mananalo dito? 500 yan, guys. 500. Bella! Ay, nako, Bella! Ate Bella! Walang pag-asa. Bella. Walang panahon natin Bella. Si Ibabaw. Migs! Ay, Migs! Nako, sorry marugang. Naligwa ka. Wait pala, hindi ko yata nailagay si Kaylani. Nandiyan ka ba si Kaylani? Nakalimutan ko yata. Ngayon ko lang na-realize. Wait lang, sorry naman. Kumadre, hindi ako nagsasalita. Oy, si Kai Wait Wins. lang. Nilagay mo ba si Kai Wins Hey. dyan? Pasensya Si naman. Kai Wins sa kasi Ngarag na naman tayo Kailangan nito. pala hindi mo nilagay. Nako. Pasensya na, nakakaba, guys, baka ah. ako manalo dyan, kumadre. Mo, ilagay mo rin dyan. Pag ako pa ang nanalo dyan. Sarili mo rin, ilagay mo din dyan, Mrs. Johnny. Sino? Oo nga. Sino, An?
Kailangan makasahod sa November, kaya dapat manalo ako ngayon. At saka si Kai Wins. Nandyan na si Kai. Nandyan si Kai Wins eh. Hindi mo nilagay si Kai Nandyan Wins. nga. Oh, ito. Nandito. Nandyan si Kai Wins. Mangutang ako kay Ate Lani sa... Oy, Reneta, panalunin mo ako para makasahod sa November. Malaya! Ligwak si Malaya. Thank you. Ligwak. Ligwak. Nakakontrata na kay Ate Lani, sabi niya. Bebe. Sino ba yan? Si Diana. Ligwak. Diana. Subiri. Nako, Diana, naligwak ka. Ang ina ng signal ko. Kay Wins, nako, kay Wins. Ligwak. Mami, Lucky Mom, shout out. Ay, darling. Ligwak, darling. Nako, Xiaomi. Ligwak, Xiaomi. Ayan, ligwak na po si Xiaomi. Aileen. Ayan, ligwak na si Aileen. Kapit si Jerlyn. Ayan, si Aileen, ligwak na. Ay, Ate Lani. Naligwak ka na, Ate Lani. Wala nang uutangan si Bibitot. Ay, nako. Bibitot. Nanlumo tuloy si Bibitot. Wala nang mautangan. Yung kontrata mo, bibitot. Na-expired na agad. Panalo na daw si Anak Box. Bukya ka pa rin. Lesin. Oo nga, bukya pa rin siya, Ate Lani. Lesin, ayan. Ligwak. Nanghina ako doon Shout out sa lahat. Wala ka na over. Walang... Wala, ala talaga. Oy, Eswara. Eswara, ala ka talaga wealthy. Esware. Wala ka tatwerte. Aswari. Oh, wala. Mami, shout out. Si Iswari. Hindi. Bukya talaga yata siya, no? The whole time. Pipi ko Nora, yung over ko dinagdagan ko ngayon. Ay, nahulog. Oh, si Osang. Naligwak si Osang. Dapat pala si Anak Box hindi agad bumaba kagabi para nag-showdown kami mag-ina. Si Ingkong nawala na rin. Ay, nako. Jun. Wala, bukya din. Sino yan? Ay, si Jaywish. Jaywish. Ligwak, Jaywish.
Loading sa akin eh. Nahulog na si Raima. Raima, sorry. Sino kayang suswertehan dito? Raima! Kukunti na lang. Nalaglag si Raima. Ako, kunti na lang. Oo, kunti na. Wag sa akin tuloy. Diretso. Wala. Si Haniko. Haniko! Ulay talaga. Wala tayong pag-asa sa taas. Oo, wala tayong pag-asa sa taas. Wala yung swerte. Mapera ka na daw kasi. Wala yung swerte. Oy, iligwak mo na yung pangalan ko dyan. Hindi mo niligwak. Arian! Ligwak? Si Arian. Walay swerte eh. Baka si Bibitot pa mahuli dyan. Sino ba yan? Si Jopel. Oo, nandiyan ba si Baby Tot? Rian! Ligwak na daw yung maingay sa taas. Wak. Hold tight. Laglag ko na nga, Bogs eh. Bogs, nilaglag ko na. Rian. Jopel. Sino kaya suswertehan Ayan, dito? Jopel. Ligwak si Jopel. Nanginginig na. Kagabi pa yan maingay. O, ganun talaga. Kailangan mag-ingay. Oo. Ikaw Uy, talaga, nandiyan pa Bogs. si Kenit. Porket hindi Kenit! ka nag-iingay. Ken, nandiyan ka pa si Ken. Nandiyan ka pa, Ken. Admin. Si Jonalyn. Ayan. Jonalyn. Hindi naman yata uminom. Oo, Hindi naman meron. yata uminom Kaya si huwag ka maingay si dyan, Pipi Bogs. Koy nanay mo. Uminom ka ba na Pipi Koy? Oo. Ang tapang. Yung isa dyan, tapang ano, pala talagang yun. nalasing daw. Yung isa dyan. Hindi ko nga naubos eh. Wala na rin. Kenneth. Ay, guys, si Kenneth. 4 na lang, Naku, Bogs, An. huwag ka magdaldal dyan. Nagdadaldal ka na naman sa baba. Oo. Ay, si Bibitot nandito pa, oh. Si Kim, si Jenicel, si Jerlyn. Sino kaya suswerte? Ilan na ba sila? 4 na lang? Oy, Bogs, panoorin mo yung premiere ni Manay Ping. Tingnan mo doon sa ano niya, video, yung ano mo, yung nilagay mo, panoorin mo yon. Pag hindi mo pinanood yun, wala kang comment. Ay, Bokya, si Genesis. Higpitan nyo pati. Bokya. Wag mausog, wag mausog. Sino kaya swerte? Kapit, ibitot. Kapit. Swerte, swerte. Next week, guys, abangan niyo yung games doon, ha? Bibitot, pag ikaw ang nanalo, ako ang mangungutang sa iyo, ah. Agoy, agoy, agoy. Ay, dalawa na lang. Mukhang Ay, sino ba si Jerlyn? Wait nga, di ko pa ito kilala si Jerlyn eh. Bibitot. Si Andiyan ba si Jerlyn? Saan Jerlyn dyan, Jerlyn? Sino ba si Jerlyn? Hindi ko nakikita. Jerlyn, are you there? Kasi kung wala siya dyan, nandito. Nandito si Jerlyn. Nandito. Andyan. Permatics. Ayan, sa Permatics siya. Si Jerlyn. Mag-jack and Poy na lang kami dalawa. Ate na lang daw kami. Jack and Poy. Jack and Poy kayong dalawa. Ready na? Ready? Oh. Ay, may... Ay! Nung Bogs, may cut off na to, hoy. Kanina pa.
Wala nang papasok. Cut off is close. Wait. Hati na lang daw, sabi Pasok nila. mo. Ate. Ano na yan? Ano na to? Go ko na? Go ko na ba, guys? Hati na daw para hindi masakit. Sino na yan? Loading ako. Full speed na daw yan. Wait lang ha. Go ko na ha. Go. Tayo na mag-usap dalawa ha. Tingnan natin kung sinong mananalo. Hati na lang. Bukya pa si Jerlyn. Sabi ni Bibitot. Oo. Mag-usap na lang daw. No! Ay, nakaw! Walay! Ang nanalo Baby ay si Tot! Jerlyn. Di ba hati naman silang dalawa? Yun ang ano nila. Ay, sorry. Hati daw sila, oh. Pumayag ba si Yun ang kasunduan, hati daw sila. Pumayag ba si Jerlyn? Hindi. Pumayag ba si Jerlyn? Si Gerlin nga yata may sabi. Ba, hati kayo? Hindi Si Gerlin nga yata may sabi na hati. Si Jerlyn ba? Jerlyn, ikaw ba? Kala ko walang sinabi si Jerlyn. Teka, reviewin nga natin. Pumayag. Okay. Oo, sabi ni Gerlin, hati daw silang dalawa. Congrats sa mga nanalo. Oo, bukya pa rin kami. Ikaw na lang muna dito, Ann. Meron pa naman, pwede ka ko pang kumanta. Malay mo akit si Bogs. Oo, sige. Ako'y lalarga muna, ha. Oo, sige. Ako na lang. Congrats, everyone. See you next week, Sunday din. Nandyan. Thank you so much. Kumadre, ano nga oras na start na sa'yo? Magpapalaro ulit si Mrs. Johnny. Sisi kay Osang, salamat sa pag-visit. Ano ba tag? Bella, Ingkong, salamat. Wait lang, kumadre. Win, si kay Ping, thank you so much. And kumadre, ikaw na bahalaan ha, kasi kailangan ko talaga umalis. And sa everyone nang nasa baba, guys, hindi ko na kayo maisa-isa ha. See you next Sunday. Next Sunday. Bye-bye. Bye-bye. Babus. Ay, ano yan, kumadre? Thank you. Anong oras nag-start sa Sunday? Thank you so much. Ano ba? 11 ata dito sa atin. 11. Check ko nga. Maaga pa din sa akin, hindi ako pwede. 11 or 12. Medyo mahaba yun, kumadre. May mga palaro. Normal lang siya, kumadre. Normal. Normal, pero may mga din. 6:45 ng hapon. Pinasugod ako. 6:45. Ay, gabi na pala. Anong oras? Wait nga, tingnan ko nga muna. Wait lang, guys. Anong oras? Pwede ka naman mag-start ng maaga, kumadre. Tapos lang. Pwede mo na yung kasi hindi ko muna sasabihin yung mga games, guys. Kasi surprise ko lang yun. Basta sa Sunday, kung ano na lang yun, on the spot na lang yun, ha? On the spot games lang yun. Basta, about yun sa mga nakasalumuhan natin sa araw-araw sa YouTube. Yun lang yun. Tapos, basta may mga games doon at saka pa-premyo din. Abangan nyo na lang, ha? Wala akong sasabihin. Hindi rin alam to ni Bibitot yung mga games na ganyan. Wala. Wala nakakaalam. Ako lang. Anytime pwede umakyat doon. Tapos, see you Sunday. Pwede bumulong. Ano? Pwede bumulong. Ano mo? Bilisan mo. Ako'y, wait lang, babalik ako saglit. Hindi ko na mapigil talaga, wait. Sige. Pumayo ka na naman, kumadre. Oo, may gagawin siya. Hindi na niya daw mapigil. Wala. Ayan. Ibigay natin kay ibabaw at kay ilalim ang floor. It's your turn. Last song ba? Oo, naihi siya kaya may gagawin siya eh. Sige, last song kami ate.
Hati sila, si Bibitot. Okay, thank you, thank you, thank you. Day by day I miss you so you had to go, my love. With a ship so far away, you told that you will return before the autumn comes. Every day I dream of you. In my dream a little seagulls flying through the darkest night, searching for some teardrops in the waves. With a ship of lonely lovers I sail over 7 seas, trying to find the captain of my heart. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail through the darkest night. I sail to your heart. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail in a winter night, alone in the dark. I don't fear the stormy night, and I don't feel the cold, all because I miss you so. In the distance I can see the island of my home. Oh, I like to be with you. In my dream a little seagulls flying through the darkest night, searching for some teardrops in the waves. With a ship of lonely lovers I sail over 7 seas, trying to find the captain of my heart. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail through the darkest night. I sail to your heart. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail in a winter night, alone in the dark. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail through the darkest night. I sail to your heart. Thank you. Sorry. Thank you so much. Thank you so much.
The Real Station. Just smile for me and let the day begin. You are the sunshine that light my heart within. And I'm sure that you're an angel in disguise. Come take my hand and together we will rise on the wings of love, up and above the clouds. The only way to fly is on the wings of love, on the wings of love. A little to us together flying high, flying high upon the wings of love. You look at me and I began to melt, just like the snow when a ray of sun is felt. And I'm crazy about you, baby, can't you see? I'd be so delighted if you would come with me. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love, on the wings of love. Only the two of us together flying high, flying high upon the wings of love. Yes, you belong to me, and I'm yours exclusively. Right now we live to breathe each other. It's bearable, it seems. We're flowing like a stream running, breathe traveling on the wings of love, on the wings of love, up and above the clouds. The only way to fly is on the wings of love, on the wings of love. Only the two of us together flying high, together flying high, on the wings of love, up and above the clouds. The only way to fly is on the wings of love, on the wings of love. Only the two of us together flying high upon the wings of love. Yeah. Okay, salamat Ate Ping. Baba na kami. Thank you, thank you, thank you. Kami ay uuwi na. Thank you, Ate Thank you, Bella. bye-bye. Kuya Jinjun, thank you so much for the support. Bilay, malalaki ang alon, wala kayo masasakyan. Sasapit. Sabit sa kuya mo na. Thank you, Ate Pingpeng. Sige. Babush. Thank you so much. Thank you. Ayan, Ate Lani. Ikaw nakakanta. Sige. Ikaw nakakanta.
Mukhang tayo na lang yan, dalawa ang natin ating nila. pagpapractice. Magka-practice tayo. Oo, simulan na natin ang pagpapractice. At magko-concert tayo. Sige na nga. Practice lang ito ha. Good night, Marites, Sis Marites. Mahal, pangako sa'yo, hindi magbabago. Ikaw lang iibigin ko, kahit ikaw ay lumayo, masaktan ako. Asahan at di maglalaho, ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang. O kaya giliw, dapat mong malaman. Minsan lang, nabudol tuloy ako Minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil ang minsan ay magpakailanman. Buhay ko ang sangkatulad mo, ako rin ba'y iniibig mo? Tingin puso'y sumasama, sumusumpa sa'yo. Ikaw ang tanging dalangin ko, ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang. O kaya giliw, dapat mong malaman. Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, darang minsan ay magpakailanman. Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil ang minsan ay magpakailanman. Dahil ang minsan ay magpakailanman. Okay. Baby ko, ikaw naman. Ayan. Ayan. Thank you so much. Ayan, sa mga Talaga. pwede na kayong matulog nasa Pilipinas dahil puyat na, puyat tulog-tulog din ha. Oo nga. Thank you Ate Lani. Alright, it's my time. Yes. Sana hindi ako mag-loading, mag-off ka mo lang ako ha, para hindi ako mag-loading. Loading ako. Wala na bang aakyat? Ay. Mag-off cam na lang kaya ako. Baka Oo, mag-off ka mo kasi naglo-loading ako. ako din Kasi itong net ko ay mahina din. Sige, mag-meet na ako, Pipi ko Kakanta ako guys, mag-off cam ako ha. Sige, Ate Lani. Ayan, busy pa ang ating host. Si Mrs. Johnny, babalik yon pagka after niya, may may binili. Dreaming, I must be dreaming.
I fall in love with you. Magic, it must be magic. The way I hold you in the night that seems to fly. Easy for you to take me to a star. Heaven is that moment when I look into your eyes, and oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time, and there I go. I just fall in love again, and when I do, I can't help myself. I fall in love with you. Can't help myself. I fall in love with you. Alright, back to you, Ate Lani. Mag-concert kami ni Ate Lani dito. Ano kaya kwentuhan mo na tayong dalawa? Mag-concert kami ni Ate Lani. Ano bang ating pagkukwentuhan? Ano kwentuhan natin? Ala, ikaw, mamili ka ng topic. Wala tayong pagkikwentuhan dito. Mamili ka ng topic kung ano pwede natin Ano na tayo pagkwentuhan. magkantahan? Mauubusan ako ng katayin. Wala rin akong alam na topic ba? Wala. Ganon. Oo, kanta lang. Good night all. Maaga pa po. Raima, good night. Bukas. Wala pa tulog mula kagabi. Oy, matulog na, wala pa tulog. Giatay, oy, baka maano kayo, anong tawag nito? Anong tawag nito? Ma-low blood. Oo, mahirap ma-low blood ha. Oo, Sabi ni Kumadre, bakit daw? Sabi ni Kumadre, bakit daw nauubos ang asin sa garapon? Hindi ko alam ano ba sagot niyan. Eh, siyempre ginagamit kaya nauubos. Bakit nauubos? Oo nga, Ginagamit daw kaya kasi nauubos huwag yun. gamitin para hindi umaubos. Oo. Katulad din ng pera. Yung pera, ganyan din, Ate Lani. Yung pera, pagka ginagamit, mabilis din maubos. Pero pag tinabi mo lang yan, hindi talaga yan. Hindi, depende sa pera. Kasi kung gagastos ka, may dumadating naman. Mientras kang gumagastos, may dumadating. Kung mapagbigay ka, bibigyan ka rin ng pabalik. Diba? Ganda yon. Kung bukas palad ka, mas dadating ang biyaya. Ganun lang ang rules ng buhay. Mas maraming blessing yun. Sino? Wait lang ha. Bakit walang si Mrs. Sino? Junie pala ito? Ginagawa raw pampaswerte Ate Junie. Ang asin, oo. Ano kasi pag naglilipat ng bahay, isinasama ang asin. Oo, ginagawa pampaswerte. Oo, lalo na blessing ng bahay. Oo, sinasama pati tubig. At saka yung puno ng niyog, yung papaya na may tubig, may mga barya, kung ano-ano. At saka yung mga sulok ng bahay, ilalagyan ng mga pagkain. Oo nga. Ganun ang ginagawa sa amin pag may naglilipat bahay. Pero ako, Ate Lani, ano lang sa akin, asin sa tubig. Oo, asin. Sa amin, kung ano-ano mga nakalagay sa gitna Kasi ng bahay. yung asin sa tubig. Oo, ganun. Oo, ganun nga. Mga pamahiin ba? Pamahiin tawag. Inilalagay nila sa sulok ng mga Malapit na bahay. yung pag-akyat. Ate Lani, paano kung may aswang? Nilalagay din yung asin. Akala ko bawang.
Natatakot pa ba yung aswang? Natatakot pa ba yung aswang sa asin? Pipi ko, kung ako ang makakaharap ng aswang, ay di ako matatakot ang aswang sa akin. Aswangin ko siya. At di ba sa probinsya, yung alam mo yung yung alam mo dati doon sa tinitira ng bahay namin. Sabi niya, yung dati hindi pa kami nakalipat yung dati yung bago kami dito. Sabi niya sa akin, maglagay kayo ng diyan ng bawang sa mga bintana, sa pinto. Hindi bawang, asin. Sabi ko, bakit? Kasi hindi naman ako naniniwala ng mga ganun nandito ka na sa city bakit ka matatakot pa sa aswang? Depende kasi yung sa aswang, merong aswang-aswangan lang, merong nang-aaswang ng asawa. Merong nang-aaswang ng asawa na may asawa. Oo. Dahil nangalat. Tapos Ate Lani, ang ginawa ko Ate Lani, siyempre ako rin, hindi rin naman ako sanay sa mga ganon. Ang ginawa ko, sinunod ko, naglagay ako ng mga asin sa bintana. Sa mga gilid ng kortina, kaya atay, para ako may sakit. Sabi ko, wala naman aswang dito. Sabi ko gano'n. Naghintay ka pa talaga May ng mga aswang. aswang pwede. Ilani, Baka nasa paligid lang ang mga aswang. Magwapo. Ano pa aaswang ka? Pagwapo pa aaswang ka. Baka pati atay dala-dala sa'yo. Okay lang mga aswang sa akin. Buti lang mga Baka aswang pati sa atay akin. Basta galing gwapo. sa'yo. Dahil pinapangtimpla. Pinapatimpla daw, Mrs. Johnny, mali. Kasi kinakain. Kinakain ba ang asin? Inilalagay sa dila. Kailangan pinapantimpla. Pag kumain ka ng asin, UTI ang labas mo. Alam mo dito sa aking amo, kasi magkatabi yung garapo ng asin at saka ng asukal. Magluluto ako, tinitikman ko na aking daliri. Hindi ka nagkakamali. Matamis. Oo, may aaswangin kami, Mrs. Johnny. Naghahanap kami ng aaswangin. Oo. Yung marami akong makukuha. Pipikoy. May tinatarget ka na ba? Wala pa nga ako tinatarget Oo, sana meron dumating na tatargetin ko para makakuha ko ng mas maraming aaswangin. Tiradurin mo. Titiradurin ko agad. Titiradurin ko kaagad. Kasi pag napatamaan mo yun. Para sumabit sa akin. Yung Pag napatamaan mo yun, madali mo na yung aswang. Oo nga. Oo, pag tinirador ko yun, dapat sa akin babagsak, Ate Lani. Paano kung tunay na aswang yung tinirador mo? Agoy, gatay. Pagbagsak sa'yo. Makukulit ako nun. Kung tunay na aswang. Pagbagsak sa'yo, lapang yung dibdib mo. Good night. Good night, sino yun? Good night na, Sis Osang. Oo, kami dito, nagkikwentuhan ng kwentuhang gigilid. Kwentuhang aswang. Ginagamit pang ligo, pantanggal ng negative spirit. Yan ba yung niwiwisik ng Arian? Ay, Aileen, yan ba yung niwiwisik ng pare, pampantanggal ng spirit? Sabi ni Ariana, ang una daw aswangin ay yung asawa. Asawa una aaswangin. Asawa ba? Paano yung walang asawa? Oo. Paano yung walang asawa, walang kasama? Sino ang aaswangin? Kawawa naman ako, wala akong aaswangin. Nasapoy sa paligid ng bahay para hindi makalapit ang mga chismosa.
Mamabapira na lang ako at makapanipsip. Oy, Arian, ang mga chismosa lalapit din yan kahit pansabog mo yun sa mga chismosa. Ay, pipi ko hani ko. Magbabampira na lang ako para ako manipsip. Oo, vampira na lang. Oo, vampira pwede rin. Di ba? Sis Arian, sirit na ba? Sirit na. Sirit na kami, hindi ko alam eh. Ano ba, bakit nauubos ang asin sa garapon? Kinakain. Kinukuha ng kapitbahay. Kinukuha ng kamag-anak. Kinukuha ng kapitbahay na walang paalam. Ano, Tilani? Yung kamag-anak, kinukuha. Kinukuha ng Hindi, kapitbahay. Kapitbahay na hindi ka mag-anak. Nalalagyan ng tubig. Nalalagyan ng tubig kaya naubos. O pwede rin. Oo, pag nalagyan ng, di ba nasa garapon, nalalagyan din ng Yung tubig. asin kasi, pwede yung matunaw kahit nakasarado yun. Oo. Unti-unti yung... Xiaomi, sagot kayo, may ano yan, may, anong tawag dyan, may, kasi nilagay sa plastic at kumuha ng bayabas. Nilagay sa plastic at kumuha ng bayabas. Ganyan din yung sausawan ko, asin sa bayabas. Oy, dapat nilagyan mo rin ng sili, Mrs. Johnny. Baka asin naman. sa sili. Hindi naman sa bayabas, sa santol. Sa santol yun inilagay ang asin. Tinataktak sa dagat. Ayun, sa santol pwede rin. Itinataktak sa dagat. Itinataktak sa dagat. Ay, merong kwento. Sumalat tuloy ang dagat. Merong kwento. Kwento. Na pwedeng ibigay daw ang mga kahilingan. Ngayon, yung dalawang tao na lalaki nasa loob ng barko. Itong barko ay medyo gumiwang dahil malalaki ang alon. Yung isang lalaki na nagitla, di ba sabi kung anong bibig kasi ay ibibigay. Nadulas nga itong si lalaki. Alam mo ang naging salita ng lalaki. Kaya lang medyo bastos eh. Dahil nga nadulas yung lalaki. Ang nasambit ng lalaki. Ayun. Alam mo, pipi ko ang lumabas isang barkong po. My goodness. Kumadre, gusto mo talagang malaman kung ano sinalita. Ano sinali? Ayaw niya sabihin. Pwede ko ba sabihin? Pwede ko sabihin. Oo, pwede yun sabihin. Sige. Dahil nagulat nga yung lalaki, dahil nadulas nga, naging salita ng lalaki, ay yun din! Ay di naglabasan ng isang barkong yuten. Ano nga sabi niyo na? Sinabi Ang na kulit niya. talaga nito si Kumadre. Uten! Sa amin naman, pag nadudulas naman sa amin yung mga Bicol. Yung mga Bicol, sabi niya pag nadudulas. Ano? Tingnan mo si Manay Peng, pag nadudulas yan. Tagalog yan. Alam ni Manay Peng, pag nadudulas, Mrs. Johnny, di ba? Naririnig mo si Manay Peng pag nadudulas yan. Pag merong may nahuhulog, ano sinasabi niyan, Mrs. Johnny? Ganon din kay kay Atilani. Kaya lang Bicol lang nasalita yon. Ano ba sabihin ko Lalaki yun? naman ang nadulas. Oo, tama. alam ni Mrs. Johnny.
Yung Wala lang ni Mrs. Johnny sinasabi ni Manay Ping yan. yung isa naming kaibigan, dito sa YouTube. Isang umaga galit na nagpunta siya nanonood siya ng TV, Ayon daw sa balita. Kayo ay maghahanda dahil may paparating na bagyo. Napakalakas, kaya maghahanda kayo. Alam mo, pinatay niya yung TV at siya ay galit na galit. Alam mo ba kung bakit galit na galit? Sabi ni kaibigan namin, walang yang yun. Birthday ko nga, hindi ako naghahanda. Yung pambagyo, paghahandaan ko. Yun lang. Hindi nga ako naghahanda sa birthday ko. Paghahanda ko pa yung bagyo. Oo nga eh. Hindi nga naman naghahanda eh. Bakit maghahandaan ng bagyo? Oo nga naman. Ay, pipi ko pang-ubos din ito ng oras. Musip ka. Oo nga. Sa babae naman, pag ang babae naman pag ang lalaki naman nadudulas, sinasabi yan, hinahanap naman yung ng babae. Ate Lani? Pag nadudulas. Nasaan niya? Nasaan? Nasaan ang po? Kaya lang, babae, yung sa babae naman ang hinahanap nun. Sa babae. Yung naman ng babae ang hinahanap nun pag nadudulas. Hindi naman si Manay Ping ang hinahanap niya, yung sa lalaki. Yung sa babae naman, yung Di ba, Manay Ping? Tama ako na. Tapos, magsisipaglabasan yung mga, halimbawa, nandiyan sa paligid mo yung mga tao. Uy, nasaan yun? Nasaan? At makita at titingnan namin. Hindi ako makaiwas sa inyong dalawa. Kumadre. Sa Nicol. Musit ka na. Oy, nahulaan ni Mrs. Johnny kung ano sinasabi mo. Pag ikaw ay nagkakamali dyan. O may nalalaglag. Oo. Naririnig ni Mrs. Johnny kaya alam niya. Hindi mo nabasa? May ikukwento pa ako, pipi ko. May ikukwento ako. Gusto mo ng kwento? Wait lang, Ay, pipi ko, gusto mo ng kwento? Ano pang isa? Ito. Merong mga tatlong magkakaibigan. Ito ka pa dyan. Meron tatlong magkakaibigan, sina Maria, si Pedro at saka si Juan. Si Maria at saka si Juan ay mag-asawa. Si Pedro ay kanilang matalik na kaibigan. Ngayon, silang tatlo lagi nagbabanding sa gabi, nagkakantahan, nagkakaraoke. Itong si Juan kasi busy lagi at may trabaho maghapon. So, minsan yung si Maria at saka si Pedro ang nagkakaraoke. Ang kanilang sagutan ng kanta lagi ay ganito. Kakantahin ko na konti. Ano ang kanta? Ganito ang karaoke ni Maria. Ganito ang karaoke ni Pedro at saka ni Maria. Sige, kantahin mo. Ang kanta ni Pedro. Sige. Ang kanta ni Pedro. Ikaw ay susunod sa ating tagpuan. Sasagot naman si Maria, Ang sagot ni Maria, ako ay susunod sa ating tagpuan. Gabi-gabi, gano'n na lang ang sagutan ng kaibigan, si Maria at saka si Pedro. Ngayon, ito si Juan, parang nagtataka kasi gano'n na lang lagi ang sagutan itong magkaibigan Nung sumunod na araw, si Juan ay nag-cut ng trabaho para manubog.
di nagtago si Juan ano. Nakinig uli sa kanta nung dalawa, ni Pedro at saka ni Maria. Kumanta uli si Pedro. Ikaw ay susunod sa ating tagpuan. Si Maria ay sumagot uli. Ako ay susunod sa ating tagpuan. Ay talaga naman si Juan ay nag-isip na talaga ng kakaiba. Ang ginawa ni Juan, Nag-isip na. nagpunta ng kusina. Kumuha siya ng siyense, yung stainless, yung ginagamit sa pagluluto natin, yung stainless, ano? Yung siyense na stainless, Oo. pinainitan niya sa nagbabagang apoy. Kumbaga, talagang apoy na apoy yung siyense, ano? Sabi ni Juan, humanda ka Maria. Kasi stainless yun eh. Mainit yun. Humanda ka Maria sa aking gagawin sa iyo. Di si Pedro ay tumapat sa bintana. Sabi ni Pedro ikaw ay susunod sa ating tagpuan. Maria ay sumagot, umiiyak. Ang naging sagot ni Maria, paano susunod? Ako ay sunog. Sunog daw yung kanyang uday. Loading na ata. Loading. Hindi kulang pa pala yung aking istorya nagmura si Maria sa puso. Ina mo, paano susunod ang buhay ko'y sunod? My goodness. Takot narinig mo yan. Aray ko. Si Manayping. Anak, nakikinig ka ba dyan? Si kay Wins nakikinig. Kay Wins. Nasaan ba si Kuya Ted? Kuya Ted, sino ba si dyan? Makinig ka sa kwentuhan namin. Si Kuya Ted eh. Kuya Ted, nakabidyo ka ba Kuya Ted nakikinig? Wala si Kuya Ted eh. Parang parang nakatagay. Parang nakatagay lang kami dito ni Ate Lati. Ang over pa yata kagabi. Nagpaluto. Nag-ano nga ako ng ng ano ba to? Ng ulo. Oy, inaanak ang dulo ko. Happy birthday, Tita Ping. Inaanak ang dulo ko. Medyo lang siya tao. Oo. Ano pang kwento? Wala akong maraming kwento eh. Mga kwento kasi puro kalokohan eh. Kalokohan yung kwento. Wala si Manay Ping eh. Saka si sino ba yung magaling magkwento dati? Wala akong... Alam ko si si Sir Bong. Maganda ibanding yon sa kwentuhan. Maraming alam yun. Kasi, mga Batangas at saka mga Quezon, San Pablo yan. Pag umakyat doon sa live ko, my goodness. Ayan, maraming mga alam. Grabe ang tawa ko. Grabe ang tawa ko pagka si Sir Bong. Oo nga, puro nga kalokohan yun pag umakyat yan si Sir Bong sa live ko. My goodness.
hanggang ang haba-haba na ng ano, ng oras ko, kakatawa lang sa kanya. Oo. Itong si Juan, napakayaman. Pinagbawalan ata. Hindi na inaakit si Pipicoy. Sir Bong sa akin kasi, ano yan? Si Juan, napakayaman kasi. Dahil si Juan ay mayaman, may bahay sa bukid. At dahil si Juan ay mayaman, may bahay din sa bayan. Yun lang, si Juan mayaman. Si Juan mayaman. Oo. Ay, may bahay sa bayan, may bahay sa bukid. Ninang may nasasayaw ka ba? Eh, wala lang tugtog eh. Ay nako, Eljon, wala ka kagabi. Laging sumasayaw si Ate Lani kahit walang tugtog. Ha? Wala ka kagabi. Hindi tuloy makapababa si Nabong Soyber. Hindi tuloy Pinagod ko ng kakakanta. Ako, Eljon, hindi ka kasi umano eh. Pumunta kagabi eh. Hindi mo nakita si Ate Lani sumasayaw. Kahit walang tugtog, sumasayaw yan. Diba? Nalipasan ng gutom kagabi. Ninang, kahit po chacha, kahit chacha. Oh. Umakyat ka dito, kantahan mo para sumayaw si Ninang mo. Sige, inaanak. Umakyat ka, ako ikakanta. Oo. Eh, walang kawayan. Inaanak, walang kawayan. Paano ako magtitinikling? Umakyat ka nga dito para ano. Sabi ko sa'yo, Tilani, kung kayong dalawa ni Sir Bong nagsama ng kwentuhan, my goodness. Hindi nga kami magkatagpo ni Bong. Oh, hindi kayo magkatagpo ni Sir Bong eh. Hindi na kasi siya naakyat sa live ko, pinagbawalan ata sa live ko eh. Nagka-jowa lang eh, pinagbawalan na umakyat sa live ko. Nagda-live sa umaga, hindi naman ako pwede. Nakatupis daw ako. Nakatupis ka? Bakit nasa 3 piece ang ka ba? 3 piece. Oh, di ba? Ang kwento. Oo, magkikwento pa si Ate Lani, makinig ka muna. Magkwento muna sa Ate Lani, Eljon ha. Hindi, may mga kwento kaya lang mga kabastusan eh. Ayaw ko, baka masipa ang channel na inaanak. Naku nga doon nga sa live ko si si Sir Bong si Sir Bong Dat. Hindi, wag. Nakatuwa ko lang diba? magkwento ng Kilala mo konti. yun Eljon? Nakatuwaan ko lang magkwento ng konti. Macho dancer. Comedy lang po ako. Comedy. Akyat ka dito, dali. Akyat ka na, anak. Sige na. Oo, Batangas. Di ba Taga Batangas si inaanak Eljon. Di ba Batangas din to si Eljon? Alam Taga Batangas. Sige, kumadre. Wait lang, mag-dinner lang kami. Sige, dinner ka lang dyan. Oh, walang ginawa yan. Gusto lang niya magkwentuhan. Oo, si Sir Bong, pag ikaw nakaakyat sa kanya magkwentuhan, papatawanin ka lang niya. Baka nandiyan nakikinig si Sir Bong. Eh, hindi siguro. Baka may trabaho. Or baka busy sa ibang live. Sabi niya pa, yung last na yung last akyat niya sa akin, sabi niya, alam mo, Anske, nagpadala ako ng bulaklak sa Pilipinas. Sinurprise ko pa yung aking asawa, sabi pa ni Sir Bong. Naghanap pa siya ng ng mga, yung magdi-deliver ba? Surprise. Nakakuha siya. Nung nakakuha siya, dineliver daw sa bahay nila. Hindi tinanggap ng asawa niya, tinapon daw. Lang yan ang mga asawa na yun. Hindi man lang pinahalagahan yung effort ng asawa. Kaya sabi ni Sir Bong, isang buwan talaga kami, Anske, magkagalit ang asawa ko. Ganito niya yun sa live ko.
Pipi ko, dapat isang buwan hindi pinadalhan ni Bongo. February kasi yun eh. Ilani. February yun, araw ng mga puso. Siyempre, oy, wag ka magsumong kay Sir Bong, ha, minamarites ko siya. Hindi man lang natuwa yung kanyang asawa kasi naalaala siya sa, sa Valentine. Anske, walang hiya yan. Sabi ko, bakit? Yung asawa ko, nag-effort pa ako, pinadala ko ng bulaklak. Ay, di naman. Doon ko pa sa Dangwa, kinuha. Sabi niya sa Dangwa, dito sa Manila. Oo. Tapos itatapon lang. Hindi man lang pinansin yung bulaklak ko. Sabi niya pa. Kaya pala nakita ko sa post mo sa Facebook, parang tinapon na yung bulaklak mo. baka naman gusto cash lang, gusto matanggap. Ano nga namin, sabi ko, baka hindi mo nilagyan ng cash yun. Kaya tinapon yung bulaklak mo. Kawawa naman mo. Siguro mahigit isang buwan nata yun, hindi daw siya pinapansin. Pipi ko, may magbigay lang sa akin ng bulaklak, baka itago ko yun sa Kasi wala naman nagbibigay sa akin bulaklak. Oo, pasaway to si Sir Bong eh. Kaya pala doon sa Facebook niya, may bulaklak, Valentine's ay bulaklak, malungkot. Sabi ko, bakit malungkot yung bulaklak mo? Hindi tinanggap eh. Talagang si Bong. Asa na si Sir Bong? Puro kalokohan. Si Bong, una ko siyang na-meet sa YouTube, sa channel. Magkakabarkada pa sa channel na anak Jopats panganay. Ito si Bong bully yan eh. Talagang binubully niyan si anak Jopats. Bully nga. Ako, pinatulan ko yan. Takot niyan sa akin. Pinapatulan ko yan eh. Tumatahimik ka. Pag nasa live ko yon, binabara ko yan. Pero ano lang yun, siyempre pag kaibigan mo na, ka-close mo na, parang kampante ka na kasi. Kampante ka na kasing makipag-joke sa kanya. Hindi kasi nung pumapasok nga ako sa live ng mga tropa nila, kumbaga, siyempre si Jopats, itinaturin ko talaga para tunay na anak. Kaya sabi ko, walang pwedeng mambuli sa anak ko. Inaaway ko yung nambubuli kay Jopats. Bully yun, si Sir Bong bully. Pero mabait si Bong. Tapos yung tumigilan siya ng pambubuli. Oo, mabait yun. Mabait yun, mabait. Kaya nga pag binubuli niya ako Ano ba pwedeng pag-usapan natin? Ano ba topic ang magandang pag-usapan? Makwela. Oo. Oy, Mrs. Johnny, ano dinner mo dyan? Kumakain ka na ba? Kumakain siya Mamaya kasi. po ako akyat pag natuyo na po brief ko. Baka kung ano po kasi Huwag ka nang mag-brief. makita. Baka naman walang Makita ninyo. Patuyuin mo. Aljar pa eh. Rian! Saan ba si Rian? Di ka pa tulog, Rian? Oo, nag-off ka mo kasi Nakikimarites. natulog yung ano ko. Nakikimarites pa si Rian. Oo. Nagsisitulog na yung karamihan eh. Gabi Rian! na. Midnight na. Ikaw nga, hindi pa inaantok. Gabi na sa Pinas, pero kami ano pa. Hindi. Matagal ako bago matulog. Pag naramdaman ko ng pumipikit yung mata ko, ayan, matutulog na ako. Tulad kagabi. Bumaba na ako kasi nakatulog na ako sa upuan dito. Grabe yung nangyari sa akin. Baliktad kasi ang nangyayari sa akin. Nakatulog na talaga ako. Pag may naka-inom,
Baligtad kasi ang nangyayari eh. Di ba na usually pag nakainom, tulog ka kaagad ano. Sa akin baligtad eh, hindi ako makakatulog. Oo. Ah. Kanina madaling araw nakatulog na ako, siguro halos 4 a.m. na. Pero nagising naman ako. 4 nga ako nagising kanina. 4 a.m. Nagising ako ng mga 7:30 a.m. Baliktad. Pero hindi ako bumangon agad. Nasa bed lang ako. Din ako, baliktad din yung tulog ko. Mag-off cam muna ako, naglo-loading ako eh. Akyat kayo dito, kanta kayo dito, o kanta, o kaya magkwento kayo dito na, ano, bagbag, ganyan. Nakailang oras na ba tayo? 1 hour na lang ako pwede at babalik na itong aking lady. Ayaw mo nung nag-iingay. Arian! Loading ako. Wait lang, mag-off cam ako. Oo, wala pa si Mrs. Johnny. Marami din yung kwento eh. Di ba? Kumakain kasi... Kanta na, Ate Lani, yung mga sinaunang kanta ba? Sige, sandali. Yung mga sinaunang kanta, maganda yung... Oo. Mga... Kakanta ako. At 1 hour na lang ako. 1 hour na lang ako pwede kaya... Kanta ko ng mga sinauna. Sinauna nga ito. Okay. Ang boses ko eh, Now, the end is near, and so I face the final birthday. My friend, I'll make it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I believe a life that's good. I travel it and every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets I've had of you, but then again, the future mentioned. I did what I have to do, and so it's true, without exception. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, and did it my way. Yes, there were times I miss you, when I belong more than I can choose, but through it all, when there was doubt, I did it all and still love. I faced it all and I still stood and did it I've loved and cried, I've had my bleed, my share of losing, and now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that
and may I stray now that I stray away. Oh no, not me. I did it my way. Oh, what's a man? What has he got? If nothing else, then he has none to say the things he truly feels, and not the words of what lives. The record's yours. I took the blow and did it my Ayan. O, diba? Mga ano yun? Oo, luma-luma. Sila unang kanta. Sa unang panahon. Oo, luma. Old song. Luma. Ito ata, hindi ito masyadong old song. Ah, Mga ikaw naman. 1980s. Sige, mag-dumit ako ha. Try ko nga to. Old song din to, di ba? Boulevard. Sige, mag-dumit ako ha. Old song din to, di ba? Boulevard. I don't know why you said goodbye. Just let me know, didn't forever my life. Mag-up-cam ako kasi maglo-loading ako. Please tell me why you make me cry. If you please, I'm on my knees. If that's what you want me to. Never knew that it would go so far. When you leave me on that boulevard, come what you release my pain, and we could be lovers again. Just one more chance, another dance, and let me feel it isn't that I've been losing you. The sun will rise within your eyes. Come back to me and we will be happy together. Never knew that it would go so far. When you left me on that boulevard, release my pain, and we could be lovers again. Maybe today I'll make you stay a little while just for a smile and love together. For I will show a place I know, Tokyo, where we could be happy forever. Never knew that it would go so far. When you leave me on that boulevard, come again, you would release my pain, and we could be lovers again. Never knew that it would go so far. When you left me on that boulevard, come what can, you release my pain, and we could be lovers again.
Dati hindi ko naman alam kanta itong Boulevard na to eh. Naririnig ko lang. Oh, di ba? Boulevard sa Manila. Ay, yan. Ako nga, wala naman talaga. Thank you, Ate Lani. Papunta na ako Wala akong dito. alam ng mga kanta. Kasi natanggalan ako ng thyroid, kaya bumaba yung boses ko. Hirap na hirap ako maghanap ng mga kantang bagay sa akin. Eh, mga kanta naman ngayon, ano ang Meron ba? Meron pa bang sayaw now? Oh. Hindi ko alam, Bibitot, kung may pasayaw si Manayping. Mamayang gabi. Siguro, meron pa ba mamayang gabi na live? Part 2, Part 3, Part 3. Meron pa ba mamaya? Manayping. After ng ano? Hindi ko alam. After ng work ni inaanak. Kasi baka may umakyat mamaya, gabi. Ewan ko, hindi ko alam. Wala bang nalasing ngayon? Wala. Wala. Oo, maaga pa daw kasi, Bibitot, maaga. Pero nag-shot ako ng konti. Hindi katulad kagabi. Nag-set daw ng konti si Ate Lani. Baka daw Sumasayaw. mamaya magsayaw siya, Bibitot. Natakasan ko ang matanda kagabi kasi pinatutulog na ako kagabi at ayaw niya daw makakarinig ng ingay. Ngayon din, pumasok na ako sa room, na punta na ako sa bed ko. Umakyat ako habang nasa bed. Hindi ako makatiis. Bumangon ako. Kumuha ako ng wine. Nag-shot ng shot. Sumayaw. Hindi makatiis. Napagod ang mga kumakanta. Iswari, Bibitot, napagod yung kasayaw eh. Manayping. Alam mo, baby ko, kanina umaga, nag-take ako ng pain reliever. Sasakit yung balakang ko. Sasakit yung balakang ko. Masakit. Nako, kailangan mong ulitin ang pagsayaw mo kasi sasakit lalo yung balakang mo pag hindi mo inulit yun. Natakasan ko talaga ang matanda kagabi. Akala niya Ito, natutulog. kailangan ulitin yun. Kasi naman pwede ako makinig ng music kasi naka-bluetooth ako. Naka-bluetooth ako ng earphone kayo. Natutulog na ako ng aking mother lady. Siya tulog na ako, sayaw pa ng sayaw. Ganun pala yun. Napagod si Pipi ko ikot-ikot at saka si Bunsoy Bird. Napagod sa kakakanta. Tapos sabi na sana kayo. Baka mga yan matakot na umakyat na ako nasa live. Si Manay, si sasayaw. Manayping. Napuputol ka. Dapat ikaw sumayaw ka rin kasi ikaw yung celebrant eh. Oo nga. Oo nga, naglo-loading ako. Ikaw yung celebrant. Ikaw dapat sumayaw. Mamaya dapat magsayaw si inaanak Ping kung may live pa. Si Ate Lani, sumakit yung balak. Nanakit talaga ang balakang. Nanakit talaga ang balakang. Nag-off cam ako kasi naglo-load. Oh, di ba? Baka mamaya may aakyat kung Inaanak Ping, magla-live ka pa uli mamayang gabi pag after ng dinner. Nasa kwarto ko lang ako. Hindi pa uli ako magsayaw.
Meron pa ako ditong bote. Ay, nako. Mamayang gabi, anak. Mag-live ka mamayang gabi. Pampatulog. Kaya lang baka wala nang umakyat kasi papagurin ko ng kakakanta. si Bonsoy Bert gusto nang bumaba hindi makababa. Sabi ko, Baka hindi na baka na, Manay Ping, baka pag siya sumaya ulit, baka hindi na tumigil luminto kakasayaw. Kaya lang baka hindi na makasayaw kasi mali-mali na ang buto. Sasakit ng balak. Sakit ng balak ako. Pag-ising ko. Hindi na ako nakabango sa sakit. Ay, Ako yun. Puro kalokohan. Puro kalokohan. Ako naman kanina, yung lalamunan ko naman yung masakit. Ayan, kanta ka na, Ate Ilani. Yung sinauna. Sinauna. Sige. Sandali. Ako'y iinom. Maya-maya kasi babalik na yung aking mother lady. Kasi Kuya Ted na andyan. Kuya Ted, akyat. Tapos na pala. O hindi pa, Kuya Ted. Hindi pa. Antaan pa. Akyat ka, Kuya Ted. So, ayan na. Mag-ano na ako. Grand Vision Plus. Magluluma-luma ako. 10 euro al mese. Grand Vision. Vederci bene insieme. Yan. Su Subito Motori trovi quell'auto che non ti aspetti. Make the silence play where love will and in your eyes I've never seen. If I have found the words, you might have stayed. But as I turn to sleep, the music plays. As lovers dance their way around the floor, I sat and watched you walk towards the door. I heard a random words such as you say, and as you took the sound, the music played. Kuya Ted, nag-love shout out. Across the dark room, the plate of sights I saw. You've been something more than friends before. While I was hurting you, my clinging to my pride, you had been waiting, and I drove me to your side. I couldn't say the things I should have said. Refused to let my heart control my head. But us was made to see the price I paid. And as we held you close, the music played.
haba ng music eh, pero tapos na. O, ikaw naman, Bikoy, Oh, di ba? Oo. Ganda ng pakinggan ng mga sinaunang kanta. Oo nga eh. Kailangan, tatakbo kasi akong senador next year. Okay, sige. Tatakbo ka ba? Lakarin mo na lang, Kuya Ted. Huwag kang tatakbo. Ikaw mo lang yan, andito kami. Lakarin mo. Tatakbo ka, magpapagod ka pa. Lakarin mo na lang. Magpapagod ka. Pantayin ko nga ito. Sige, magpita. Brady Aguilara. Oo. Kuya Ted, kanta ka na. Akyat ka na dito. I try. Hirap man ng buhay aking tinitiis. Basta't walang tanik. Nawala, Pipikoy? Pipikoy? Nalaglag. Kapit, akyat ulit. Kuya Ted, maabot mo rin yan before ko Nalaglag. Sige lang. Hindi ata nalaglag ako eh. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng tagla, kailangan kong makalaya. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng
sa kuko. Oh, di ba nalaglag ako? Ayan. Paraos din ano. Mahina ang ating net ngayon. Ano? Nawala. Ano bang ating gagawin? Nagkata pagtingin ko, wala na pala ako sa taas. Wala ako naririnig eh. Hindi naman ako nakamute ano. Kaya nga, nalaglag ka ako. Hindi. Pero nalaglag ako, nalaglag. Nalaglag talaga ako eh. Nilaglag, hinugot ako ni ano, ni Kuya Ted. Sino bang nagtulak? Baka hindi lang ano yung Kuya Ted. Nilaglag ako pa. Hindi lang ang Kuya Ted. Nilaglag ako ni Kuya Ted pababa eh. Mimi, shout out Mimi. Pipi ko'y Mimi, shout out. Ano lang to, hanggang, Manayping hanggang 6 hours lang ba to? Oh, 30 minutes. 30 minutes pa. Sa sige, ayan. Antay sandali. Pwedeng ikaw muna uli ang kumanta, Pipi ko'y may kausap lang ako. Sige. Ikaw muna. Alright, sige ako muna. Sa kuko ng agla, kantahin ko yung mga kanta ni Freddy Aguilar. Ay, tama ba? Freddy Aguilar, oo. Nasa'yo ang ligaya sa piling mo, sinta. Limot ang dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig, giliw ko. Kuya Ted, anong meron? Wala na kanta. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig, giliw ko. Aanin ko ang buhay kung di kita kapiling. Mabuti pang pumanaw kung hindi ka sa akin. Ano man ang mangyari, di
kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Giliw ko. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Giliw ko. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Giliw ko. Winds, thank you, winds. Pa ba tulog? Sabihin mo lang pagka gusto mo na kumanta. Tingin sa'yo'y isang putik, larawan mo'y nilalain. Magdalena, ikaw ay di maintindihan. Ika'y isang kapus-palad, bigo ka pa sa pag-ibig. Hindi ka nag-aral pagkat walang pera. Kaya ika'y namasukan doon sa mabini na padpad. Mula noon binansagan, kalapating mababa ang lipad. Magdalena gagawa pagkat kailangan mong mabuhay sa mundo. Ayan ang agnan. Tinitiis mo ang lahat kay hirap ng kalagayan. Ang pangarap mo maahon sa hirap. Kaya ika'y namasukan doon sa mabini na padpad. Mula noon binansagan, kalapating mababa ang lipad. Good night, Xiaomi. Magdalena, ikaw ay sawing palad. Kailan ka nila maiintindihan? Magdalena, ikaw ay sawing palad. Kailan ka nila maiintindihan? Magdalena. Wins, ikaw yan. Ngunit ang mundo'y sadyang napakalupit. Hanggang kailan maghihintay, hanggang kailan magtitiis. Ang dalangin mo kailan maririnig. Ayan, busy si Wins. Nagtrabaho ka lang dyan, Wins.
Magdalena, ikaw ay sawing palad, kailan ka nila maiintindihan? Magdalena, ikaw ay sawing palad, kailan ka nila maintindihan? Magdalena. Sa isang larawang kupas ay aking nasilayang muli ang ating lumipas. Kung maibabalik ko lamang panahon at ang oras, hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya, at ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Isa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko, bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Sana all may larawang kupas. Sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya, at ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Isa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko, bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Salamat sa'yo.
di sanay mag-isa. Puro lungkot na lang ang nadarama. Kapag walang tibok, walang ligaya. Kapag wala ka, buhay ko'y walang sigla. Ang iyong pangako, ako'y laging mamahalin. Tandang-tanda ko pa ang ating sumpaan. Hanggang wakas ay magsasama, umulan bumagyo, gumuman ang mundo, ikaw at ako pa rin. Remember me kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, huwag kang mag-alala. Remember me kapag iniwan ka, luhaan at sugatan ng iyong pagmamahal. Remember me, kayang limutin ka noon, ngayon, magpakailanman ako'y maghintay. Yung pangako, ako'y laging mamahalin. Tandang-tanda ko pa ang ating sumpaan. Hanggang wakas ay magsasama, umulan bumagyo, gumuman ang mundo, ikaw at ako pa rin. Remember me kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, huwag kang mag-alala. Remember me kapag iniwan ka, luhaan at sugatan ng iyong minamahal. Remember me, di ko kayang limutin ka noon, ngayon, magpakailanman ako'y naghintay. Remember me kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, huwag kang mag-alala. Remember me kapag iniwan ka, luhaan at sugatan ng iyong muting ka noon, ngayon, magpakailanman ako'y maghintay.
karaoke. Ito. TV. At ako'y iyong limot. Lumayo ka man sa akin at ako'y iyong limutin. Masakit man sa damdamin, pilit pa rin titiisin. Mga lumipas na ligaya, ang kahapong may pag-asa. Mga pangarap na walang hanggan ay naglaho paglisan mo, mahal ko. Pagkat saan ka man naruroon, pintig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirapan ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo. Giliw, limutin man kita'y hindi ko magawa. Hindi pa rin ako magbabago. Ang pag-ibig ko sa'yo ay lagi mong kasama. Ikaw siyang kasama, sana ay di na natapos pa. Wala nang nais pang iba. Sa gabi na aalala, nalulumbay pagkat wala ka. Ang yakap mo'y aking inaasam, sana'y maulit muli, mahal ko. Tuluyan man tayo'y di magkita, umaasa pa rin ako, sinta. Pagkat mahal kita, manaliga. Walang katulad mo sa buhay ko. Ikaw lamang ngayon, bukas kailanman. Naririto ako, asahan mo. Ang pag-ibig ko sa'yo ay lagi mong kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo ay lagi mong kasama. Try ko tumakanta na to. Mga Tagalog.
ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa sandaming palaging naroon ka, ang kasama ko ay ang ligaya. Sir Albert, shout out! Agad ni Sir Albert. Di sa'yo sinaktan ang pag-ibig at damdamin mo. Tinatry ko lang itong mga kantang mga pangkundiman. Nais ko'y muling mahagdan at mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali. Sinta, nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at ang aking damdamin. Nasa taas na siya. Kuya Albert, ikaw na lang inihintay. Sir Albert. Bakit ba nang mawalay ka sa piling ko, ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palaging naroon ka, ang kasama ko ay alaala. Alam ko na nagkamali ako sa'yo, sinaktan ng pag-ibig at damdamin mo. Sana sa piling ko ikaw ay magbalik, nang muling mabuhay ang ating pag-ibig. Nais ko'y muling mahagkan at mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali. Sinta, nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso. Ano daw? Di ako makaakyat. Masakit na pa ako. Isko, hindi ata yun. Kanta ako isa bibig ko ya. Sige, magkatapos. May mo ang hanap ko sa bawat sandali. Sinta, nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Mag-ano ka, magbaging ka na lang, Sir Albert. Oo. Gusto mo baging? Ha, Sir Albert? Gusto mo baging? Shout out everyone. Shout out, Albert. Ikaw na, Ate Lani. Magsatarsan ka, Albert, para makaakyat. Nakapahinga ako ng pagkanta. Namamala tuloy ang boses ko. Nakakamalat pala ang magmarites. Nagli-lipstick si Mrs. Oo nga eh. Si Ate Ping. Oo, nagli-lipstick si Ate Ping at nagkikita. Ganun. Anong saging? May saging na ako dito. Saging na saban.
Saging na luyot. Saging na nanto tayo. Ano, kakanta na ako ng isang pailayin. Ano? Oo, kanta ka na, kanta ka na. Sige, sandali. Namalat ang boses ko sa utama Marites. Love me with all of your heart, that's all I want. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me, babe, that you'll give me all your kisses. Every winter, every summer, every fall. Agaw na pagaw. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment, for an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Nahiya ako mag-open cam, Albert. Baka tumakbong ka dyan. Just promise me that you'll give me all your kisses. Every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Ayan, nakaraos, Albert. O-open ako. Mag-open cam ako. Alright, Wag ka na. nakakahiya. Open ka na, open cam ka daw. Wag na. Nakakahiya. Baka tumakbo yan. Ano, Sir Albert? In love na ako. Aba? Kanina ka in love? Love na sa'yo. Try ko to. Babaan ang baging si Kuya Albert. Lagi na lamang naiisip ka, ang iyong ganda'y naiiba. Hangat kong lagi ay makita ka, sana'y hindi managinip, o di kaya'y katpangisip, na akit mo ang
you, Ate Lani. Thank you so much. Kakanta ba ako? Napapagaw ako eh. Manat na manat ako. Subukan ko ito ha. Pampaalis ng malat yung yung Subukan ko ito pagkanta. ha. Maya-maya kasi hindi na ako pwede kasi babalik na yung ating lady. So, susubukan ko ito ha kung pwede. Tutto cominciò una sera di agosto di 16 anni fa. La storia del mostro che I look up and I see the rain as it falls on my window pane, and the music that's in my heart is a sad refrain. Endless traffic of sounds inside meets the flavor of neon lights. Still the music in my heart is the sad refrain. Memories of you follow everywhere I go, down the high and byways of my days. Music of your laughter fills my everything like a love song from long ago. Never ending streams of faces come and go, million different people around. Now you're searching for, I'll never find you there, for you are far beyond compare. Take a jet and hide away from the humdrum every day. Still the music that's in my heart is a sad refrain. Fluctuations in the market scene fill my emotions with every pain, and the music that's in my heart is the same sad refrain. Memories of you follow everywhere I go, down the high byways of my days. Music of your laughter fills my everything like a love song from long ago. Never ending streams of faces come. Oh, may tawag sa telepono. No, you're searching for, I'll never find you there, for beyond compare. Sandali ako itawag sa telepono. Nakaamo ko. Ikaw muna, Pipikoy. Sir Albert, ikaw ba yan? Kuya Albert, ikaw yan? Oh. Taas kamay agad ah. Magalab shoutout, Kuya Albert. Thank you so much for coming. Biglaw shoutout po sa lahat. Oh, happy birthday. Biglaw shoutout po sa lahat. Oh, happy birthday. Bakit mo nag-iikot ka? Ano? Musta na kayo dyan?
Ayan. Buhay pa rin naman. Kahit paano. Pasok ako mamaya eh. Ayan ito. Si Matera na saan? Kaya birahin mo na. Birahin. Bibirahin ko ba si Matera? Diyan, oh. Sige. Oo. Okay. Happy birthday, Pinkay! Shout out po sa lahat. I knew this day would have right from the start. When she dealt the cards, I dealt my heart. No chance I found a game that I can play. This is where the cowboy rides away, and my heart is sinking like the setting sun, sitting on the things I wish I'd done. It's time to say goodbye to yesterday. This is where the cowboy rides away. Love and in between. Now we play the final showdown scene. As the credit roll, a sad song start to play. This is where the cowboy rides away. My heart is sinking like the setting sun, sitting on the things I wish I'd done. On the last goodbye, the heart is one to say. This is where the cowboy rides away. On the last goodbye, the heart is one to say. This is where the cowboy rides away. Okay, host and co-host. Shout out po sa lahat. Okay. Galing naman. Side B. May side B ba? May side B ba yun? Side B na agad. Sige, tingnan mo na. Masyado excited eh. Oo naman, meron. Ito. Thank you. Left the prisoner on the hallways. I just stood up to say goodbye like all the rest, and I heard him tell the warden just before he reached my cell, let my guitar play, friends on my request. Sing me back home
Sunday morning, a choir from across the streets come to sing a few gospel songs. And I heard him tell the singers, it's a song I must sing. Go ahead once before you move along. Sing me back home, a song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. Won't you sing me back home, the song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. Sing me back home before Okay, back to your host and co-host. Thank you. Shout out JC. Ayan. All right, thank you so much. Galing-galing naman ni Sir Albert. Na all magaling kumat. Yun naman. Bakit dalawa? Oh, di ba? Magaling. Tilani! Ay, bakit na? Jan. Ano nangyari dyan? Ayun. Nag-loading tuloy ako. Loading nga eh. Wala, okay na. Chapi-chapi. Wala na ba loading? Hindi, okay na. Ayan. Wala na ba loading? Okay na. Ito. Nawawala. Okay na. Wala na. Ako ba yun o ikaw nawawala eh? Hello? May tao ba dyan? Mundo pagkatuloy. May tao ba dyan?
tagal pa bago malilimutan ito. Ay hirap na maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natutunan, harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, bago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hugis ang puso mo. Handa na kong hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin. Muntik na nasanay ako sa aking pag-iisa, at kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang aking, pagkatuloy pa rin. Sir Albert, thank you so much for sharing your blessing. Bago man ang hugis ng puso mo, handa na kong hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin. Diba? Diba, Sir Albert, tuloy pa rin ang buhay. Kahit putol-putol. Oo, tuloy pa rin. Sige. Oo, tuloy pa rin. Sige. Diba? Tuloy pa rin kahit putol-putol. Alright. Back to you, Ate Lani or si Sir Albert. Ano? Diba, Sir Albert, tuloy pa rin. Kahit magbago yung puso. Oo, tuloy pa rin. Anong problema yan? Ano ba? Saan ba tayo? Sabay ganon na. Chapi-chapi yung signal. Hindi ka yata nagbabayad ng wifi mo eh. Yun, nawawala.
Walang pambayad, Sir Albert. Diba tuloy pa rin? Oo. Tuloy na tuloy pa rin. Basta ikaw. Ano say mo? Kumanta ka na dyan. Asamahan pa kita eh. Samahan, saan mo ako sasamahan? Sige, kanta na. Sige, kanta ka na dyan, Sir Albert. Sige. Practice lang. Tonight you're mine completely. You gave your love so sweetly. Tonight the light of love is in your eyes. But will you love me tomorrow? Is this a lasting treasure, or just a moment pleasure? Can I believe the magic of your eyes when you still love me tomorrow? Tonight with words unspoken, you say that I'm the only one. But will my heart be broken when the night meets the morning sun? I'd like to know that your love is love again. Be sure, so tell me now, I won't ask again. But will you love me tomorrow? So tell me now that I won't ask again. Will you still love me tomorrow? Tonight with words unspoken, you say that I'm the only one. But will my heart be broken when the night meets the morning sun? I'd like to know that your love is love again. It's your love, so tell me now, and I won't ask again.
Will you still love me tomorrow? Will you still love me tomorrow? Will you still love me tomorrow? Okay, back to you guys. Ayan. Jizzy, ayan, thank you sa iyong palipad dyan. Right, thank you so much, Sir Albert. Thank you. Ate Lani, kakanta ka ba, Ate Lani? Wala, nagtago na yan. Ate Lani, kakanta Lani! ka ba? Nagtago na ba? Tago na yan. Iniwan tayo dito. Tago na yan. Nagtago na ba? Iniwan tayo dito. Umiiyak ka na naman. Walang hiya talaga, wala ka bang ibang alam? Namumugtong mga mata. Kailan pa ba kaya ikaw ay magsasawa sa problema na iyong pinapasan? Hatid sa'yo ng boyfriend mong hindi mo maintindihan. May kwento kang pang-drama na naman. Parang pang-TV na walang katapusan. Hanggang kailan ka ba ganyan? Hindi mo ba alam na walang pupuntahan ang pagkagamit dyan sa boyfriend mong tanga? Na wala nang ginawa kundi ang paluhain ka sa libong-libong pagkakataon na tayo'y nagkasama. Iilang ulit pa lang kitang nakitang masaya. Naiinis akong isipin na ginaganyan ka niya. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Hindi na dapat pag-usapan pa. Papagod na rin ako sa aking kakasalita. Hindi ka rin naman nakikinig. Kahit sobrang pagod na ang aking bibig sa mga pay kung di mo pinapansin. Akala mo'y nakikinig, di rin naman tatanggapin. Ayaw ko nang isipin pa. Di ko alam ba't di mo makayanan na iwanan siya. Ang dami-dami naman diyang iba. Huwag kang mangangamba, baka wala ka nang ibang makita na lalaki na magmamahal sa'yo. At hindi niya sasayangin ang pag-ibig mo sa libo-libong pagkakataon na tayo'y magkasama. Iilang ulit pa lang kitang nakitang masaya.
Naiinis akong isipin na ginaganyan ko. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Minsan hindi ko maintindihan, parang ang buhay natin ay napagtitripan. Medyo malabo yata ang mundo, binabasura ng iba ang siyang pinapangarap ko. Sa libo-libong pagkakataon na tayo'y magkasama, iilang ulit balang kitang nakitang masaya. Naiinis akong isipin na ginaganyan ako. Siguro ay hindi niya lang alam ang tunay na halaga. Kapatilani. Atilani. Si Sir Albert. Atilani, hindi kita marinig. Naka-ano ka, naka-mute. Sige, off-cam ka. Mamaya ako mag-o-off lang pag inilipat ko itong mga pwesto. Sige, sige. Si ano mo, Naka-mute si na Sir ako? Albert. Hindi ako bababa, mag-o-off lang ako mamaya. Sige, sige, sige. Kakanta ako ng isang Ayan, Sir Albert. Ano? Ay, sige, sige. Ikaw muna. Bago si Sir Albert. Lani, Albert. nasaan ka ba? Hindi kita makita. Hindi mo makita. Baka daling ka. Nagtatago, kaya hindi mo makita. Ay, ako siguro ano yan. Ikaw naman ngayon ang nagtatago. Lumabas ako, ikaw naman ngayon ang nagtatago. Ayan o. Ayan o. Diba? Nasaan ka? Diba? Madaya Diba ka. ang pangit ko? Madaya. Bakit madaya? Ang daya mo. Matutulog ka na ba? Sige. Hindi. Dumating na kasi yung aking lady. Ay kakain siya. So, ililiban ko itong mga pwesto. Sino ba ang may echo? Maeko. Si ano, si Sir Albert. Sige, uulitin ko na lang itong aking isang kanta. At itong aking lady, tinitingnan na ako ng mga pailalim. Go! Ayaw kasi mag-iingay dito. Mamaya sasayaw na lang ako mamaya. Tatakasan ko siya. Sige. I know I said that I was leaving, but I just couldn't say goodbye. It was all deceiving to walk away from someone who knows everything in life to you. You learn from every holiday. I will learn and I come back to stay.
Let me try again. Let me try again. Think of all we had before. Let me try once more. We can have it all. You and I again. Just forgive me all the night. Please let me try again. I was such a fool to doubt you, to try to go it all alone. There's no sense to life without you. Now all I do is just exist and think about the chance I missed to beg as the lettering stars. But pride is such a fool's glass. Let me try again. Let me try again. Think of all we had before. Let me try once more. We can have it all. You and I again. Just forgive me all I've done. Please let me try again. Salamat po sa palakpak. Ganda ng kanta. Nakakalungkot. Oo nga. Ang kanta lang naman ang maganda. Ambi por bagno. Spingi Ambi por bagno è un profumo Sandali na. che rinfresca fino a 50 giorni. Sige Ate Lani. Sige Ate Lani. E una freschezza continua con Ambi por bagno. Ano na? Nawawala. Back to you. Back to you, ate. Ay, ate. Oo eh. Ako atin, no? Kuya Albert, back to you. Ikaw naman eh. Ginagawa mo naman ako. Sige. Okay. Fall in love in the hurry. Forget your heart, much to see. Just play them tune, cause I'm scattered. Just hang on one silly moment. They get your love that is burning when this should be made good.
used to laugh, now I understand. Shake the hands of the brand new fool. Fool fall in love just like schoolgirl. Red roses call a dream. They built the castles on the waste with only rainbows for the beat. They're making plans for the future when they should be playing cool. I used to laugh, now I understand. Shake the hands of the brand new fool. Making plans for the future when we should be playing cool. I used to laugh, now I understand. Shake your hands of the brand new fool. Okay, back to your host and co-host. Ayan. Ikaw na, honey. Honey ko. Alright. Sarap Thank you. pakinggan yung pangalan mo, honey ko. Honey. Oh, sarap pakinggan no. Sarap pakinggan sa tainga no, Sir Albert. Oo nga eh. Ganda. Very sweet. Very sweet no. Oo, nakaka-diabetes yun. It's my turn. Nakaka-diabetes ba? Nakaka-diabetes pala yun. Oh my goodness. Nakaka-diabetes pala yun. Ito na lang. Thank you. Bahala na putol-putol, basta tuloy pa rin. Sana'y tingin mo ang awit ko, awit na nagmamahal sa'yo.
tutuloy natin daw to, Ate Lani. Ay, akat ka mamaya. Ikaw ang tanging kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, mapagkailanman. Dito sa aking puso, wala nang babalik sa isang katulad mo kahit na magpakailan pa man. Ikaw ang iibigin ko, ikaw ang tanging kong iniibig. Ikaw ang aking mahal, mapagkailanman. Dito sa aking puso, wala nang babalik sa isang katulad mo kahit na magpakailan pa man. Ikaw ang iibigin ko. Alright, back to you, Sir Albert. Okay. Sige. Back to back tayo dito. Oo, back to back tayo. O, dapat nag-open cam ka dyan para Oo, nakikita sige. namin. Ano? Ayun. Nag-open cam. Sabi ko mag-open cam ka dyan. Pundido yung camera eh. Napundi na ba? Okay, sige daw. But the rain is falling. I hear the winter calling me away. The motor sign is flashing, and my mind crying. What to say? What to say? The world started flowing, and the thousand started growing like so. The woman man ain't crazy, but I'm not so hazy. I gotta go. Oh, I gotta go. All the love we make today, it was just a foolish way to try bring back yesterday. There ain't no way. Yeah, the love we make today, it was just a foolish way to try bring back yesterday. There ain't no way. The rain is falling, and my mind is calling me away. I'm staring out the ceiling. I can't let that feeling make me stay. I just can't stay. You're the love we make today. It was just a
Sana all, honey ko. Thank you so much, Sir Albert. And welcome sa ating bagong akyat. Oo. Sa bagong akyat, si Bogs. Bogs, Shouty, are you there na ba? O are you here na ba? Bugs? Bugs. Bugs buwings kita dyan. Nasaan na si Bugs? Shout out. Andyan o. Robert. Yan. Kumusta? Ito. Humihinga pa rin. Pangibabaw. Sino ba yung pang-ibabaw na yan? Pang-ibabaw, pang-ilalim. Parang ibang tunog. Meron din dyan pang patagilid. Wala bang patuwad? Kamusta? Pang tagilid. Pang gitna pala, pang gitna. Mas maganda yata yung pang-pagilid. Ano? Dapat kompleto. Ako nga daw ang ilalagay na pang gitna ni Bilay, sabi ni Bilay. Ako daw ang pang gitna. Ako naman sa gilid. Wala yung pang gilid. Pwede rin. Sa gitna ka, ako sa gilid. Ganda yun. It's your turn, Bogs. Wala pa, hindi pa ako ready. Ikaw na agad. Ikaw na nakasalang eh. Hindi pa daw siya ready. Ikaw na. Hindi ka pa ba ready? Ako ready na eh. Ready na yun. Sige. Go mo na yan. Sino yung isa? Sino yung dalawa? Si Mami. Ikaw ko na ba? Si Matera. Ikaw ko na ba? Si Johnny yan ang alam ko eh. Si Johnny. Si Matera. Ikaw ko na ba? Si Johnny yan ang alam Doble na. ko eh. Si Johnny. Si Matera. Ninang, Mami Lani, sino pang nandiyan sa baba? Isip yung birthday girl eh. Kanina pa eh. Tagal yung makeup niya eh. Ikaw muna. Sino? Kanina Ako pa na nga eh. muna, hindi pa nga ako Tagal ready. eh. Oo, inaayos niya mabuti. Baka mamaya eh. Sige, ako daw muna. Sige, ako. Ako daw muna, Sir Al.
Back to you. Sino sa inyong dalawa mauuna? Si Kuya Albert o si Bogs? Si Bogs. Beside you. Beside Ay. beside her. Back to you ka rin. Ano? Beside her, beside her. Uh, Nawala na. ikaw na, Bogs. Nasa estandende bumping out my chin. When you move your modest feet, feel the blood to go my feet. It took time for me to know what you try not to show. Something in my soul just cries. I see the one in your blue eyes. Baby, I love you one the way that I want you, the way that it should be. Baby, di ko alam. You love me to want you the way that I want to. If you only let it be. You told yourself years ago you never let your feelings show. The obligation that you made, little that they gave. Baby, I love you, want me the way that I want you, the way that it should be. Baby, you love me to want you the way that I want to. If you only let it be. Now it took time for me to know what you try so not to show. There's something in my soul just cries. I see the one in your blue eyes. Baby, I love you, want me the way that I want you, the way that it should be. Baby, you love me to want you the way that I want to. If you only let it be.
Ayos na ako. Alright. Sir Albert! O, di ba may Ano? Tagalog yun, Sir Albert, kantahin mo? Maganda kaya Tagalog niyan. Tagalog niyan. Ng kinanta ni Bogs. Oo, Search maganda natin yan. Tagalog niyan eh. Kantahin mo nga. Alam mo ba? Mahirap yan kantahin yan. Ano ba Tagalog yan? Uy, alam mo dati pagka... Alam mo City side. Ayan, ang paano ito? Si tatay, umuwi ng lupay-pay. Oo, yun. Ni nanay. Oo, ganun yun. Kantahin mo nga, Sir Albert. Hindi ako bumabawala na yan. Antay na ang suot ni tatay. Naging baliktad na. Try mo nga, Sir Albert, try mo. Next time lang. Masyado ka na excited eh. Hindi, maganda kantahin yun. Maganda nga kanta. Kaya pinapractice mo na yan. Oo, pinapractice mo na yan. Pinapractice yan ng mga 2 buwan. Oo. Kailangan pumunta ka muna sa studio music. Oo. Hindi. Papraktisin mo pa yung ano niyan, yung lyrics, yung tempo. Ganon din naman yung tono nun eh. Kaya mabilis lang yun makuha nyo. Yung Tagalog, ang hirap nun. Hindi, ganon Mahirap naman Tagalog. yung tono. Bogs. Yung Tagalog, mahirap yung Tagalog. Maglalasong na ako dahil mapasok pa. Oo nga, ako rin. Lasong na lang. Pasok. Sama mo muna si kanya, si Hanik. Sige, maglasong ka na. Oo. Sige. Lasong din ako pagkatapos mo, bro. Uy, bakit mo lang eh. Huwag mo iwan si Hanik. Lasong na rin ako. Maiwan na rin. Lasong na rin ako. Di maiwan din si Atila. Tapos si ano. Ito, sige. Paminsan-minsan sa iyong asawa maging sweet ka. Bakit ganon? Habang tumatagal nag-iiba. Tuwing may isip sa panaginip nagpabalik at para bang gusto kita sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, natitikman muli ang halik mo, naririnig sinasambit ang pangalan ko. Paminsan-minsan sweet sa asawa mong nasasabi at aaminin ko gusto ko yung ika'y sumisisi. Hinihiling ko na kahit minsan ka lang ganon, sisirin mo ako. Ay, naku. Kahit paminsan
minsan na, ayan. Paminsan-minsan, huwag laging busy. Mag-date kayo ng pagbigyan kapag kumakalabit si Mrs. mo. Dapat iwasan mga sumbatan kung magkulang. Nang sa ganon, wala sa atin ay mang-iiwan. Muling nadarama ang yakap mo, natitikman muli ang halik mo, naririnig sinasambit ang pangalan ko. Paminsan-minsan, sweet sa asawa mo nasasabihin, at aaminin ko, gusto ko yung akay ikaw'y sumisisi. Bayan? Hinihiling ko na kahit minsan ka lang sumisi, sisirin mo ko kahit paminsan-minsan lang. Naku, Diyos ko. Sana all. Ayan, sige. Magsisiran tayo. Sige, ako'y alis muna. Ako'y magsisirin na rin. Masarap sumisid pag may pana. Uy, kaakyat pa lang. Oy, kaakyat ko lang, Sir Albert. Oo, pag sumisisid kasi kailangan may... Ayun. Ayun o! Nag-lipstick pa ako eh, kaya natagalan. Sorry naman. Kaya pala o, kaganda Di ba aray o. naka-lipstick? Oo. Nag-lipstick ako nakakahiya kay Sir Albert eh. Di ba? Kanya si Nora Honor o. Talaga. Superstar. Nora Honor talaga. Hindi, si ano, yung... Sino ba yun? May kawig si Sino? Susan Roses eh. Susan Roses. Hindi pa. Esperanza. Esperanza. Ay, salamat sa inyo, guys. Ang tagal mo. Sorry naman, lagi akong late. Nag-makeup, ilang oras na yun. Kanina pa ako dito eh. Ay, yung fit ko eh, may init na sa upuan eh. Nagpipili siya ng ng kulay. Ang hirap mamili kaya. Mahirap. Sa dami ng lipstick niya. Di ba, Naimbox? Mahirap kasi wala akong lipstick eh. Sino ba yung pinopormahan mo dyan? Wala naman. May kapitbahay yan. Naka-BG. May kapitbahay yan. Blooming na Kapitbahay. blooming. Red na red oh. Ano, may kapitbahay. Ana, all. Siyempre birthday niya eh. Ilang taon Birthday ka ko, na? Sir Albert. Kailangan Kantahan. di mo kami nakita kagabi. Wala kang kagabi. Ay, nasa biyaya ko. Ha? Bago ka bumaba, kantahan mo muna. Anong kakantahin ko? Yung sisirin ko? Beautiful girl. Bahay Kubo. Sisirin mo, sisirin.
Sir Albert, maya ka na bumawag. Update ko lang eh. Si Bugs na ang susunod yan. Nakakanta. Tapos ko lang. Oh, hindi pa bababa yan si Sir Albert. Hindi pa yan. Hindi tayo matitiis niyan. Salamat po sa inyo lahat, guys. Wala nang makita rito kanta. Naubos mo na ba? Ito, try ko nga ito. Kaya lang mataas to eh. Nakaisa pa nga lang yung kanta, wala na naman nakita. Wala na makita, ano? Talaga si Bob. Inubusan ni Ansky. Dinadaya ka na naman ni Ann. You are my fire, the one desire, believe when I say I want it that way, but we are two worlds apart. Can reach to your heart when you say I want it that way. Tell me what I'm nothing but a heartache. Tell me what I'm nothing but a mistake. Tell me what I never wanna hear you say. I want it that way. Am I your fire, your one desire? I know it's too late. I want it that way. Tell me what I'm nothing but a heartache. Tell me what I'm nothing but a mistake. Tell me what I never wanna hear you say. I want it that way. Now I can see that we're falling apart from the way that it used to be. Yeah. No matter the distance, I wanted to know the deep down inside of me. You are my fire, the one desire. You are, you are, you are, you I never wanna hear you say I want it that way. Tell me what I'm nothing but a heartache. Tell me what I'm nothing but a mistake. Tell me what I never wanna hear you say. I want it that way. Ulit-ulit na lang naman yan. Back to you. Uy, maglalasyon na ako. May pasok pa ako eh. Pwede? Sige po, Sir Albert. Maraming salamat. Thank you din. Honey ko, Bogs. Salamat. Salamat sa inyo dyan ha. Ang bilis mong na-approve, Robert. Approve na agad, approve na agad, no? Baka mamaya may pupunta si Sir Albert. Oo, mayroon akong puntahan. Bumubuhilo pa ako. Baka hindi ma-approve.
Teka, akit lang natin. Oy, intayin mo ang Mami Lani mo. Sasayaw daw ulit siya ngayon. May uubusin daw siya ngayon. Pinatira kagabi. Kaya, abangan. Sige. Kaya, diretso yan. Sasaktan siya ng kakakain lang. Okay, ito na. Sige. Thank you. May bago kaming kapitbahay, si Tisay na malangjutan. Ang mister niya'y nasa Dubai, kaya tigang na si Tisay. Inakit niya si tatay, si tatay na may tululaway, maganda't sexy si Tisay. Ang tatay ko ay bumigay. Si tatay walang lagi sa bahay, nandun sa kapitbahay, sa bahay ni Madam Tisay. Si tatay umuwi ng lupay-pay, at kasi nanay wala na ang grip ni tatay. Ayaw. Pagdating ng umaga, ang nanay ko ay nagduda. Si tatay sinundan niya, tama nga ang kanyang hinala. Si tatay wala na naman sa bahay, nandun sa kapitbahay, sa bahay ni Madam Tisay. Si tatay umuwi ng lupay-pay, nagtagka si nanay, panty na ang suot ni tatay. Ayun, ano ba yan? Nakita ang dalawang niyang mata, si tatay ay nakahiga, si Madam Tisay kayakap niya. Walang saplot ang dalawa, sa galit ng aking nanay, hinala si Madam Tisay. Gulat itong si tatay, sinipa ang diablong tatay, sinampal si tatay. Ano ba yan? Sa labas ng bahay, hinabol sila ng aking nanay, tawanan ng kapitbahay, ubad-ubad si Tisay. Ayaw nga, ako na utal. Ano kinakanta eh. Okay, sige. Okay, alis muna. Ano, Tisay? Ay, Tisay. Ano pa nito? Si Peng. Ang swerte naman ni tatay. Ano, Tisay? Oh, sige. Ano yan? Ah. Ano titingnan si Ansky? Wala namang bago dyan. Ano na naman, nag-umpisa. Sir Albert, tingnan mo si Ann. Ano? Tingnan mo yan. Kagabi pa yan. Mamaya niyan, sasayaw na yan. Coke yan, Coke. Pwede yan, virgin yata yan eh.
Alam mo yung beer sa kajen, pinaglaho, hindi virgin. Coke yan, Dito ko. bumubula. Grabe ka, Bob. May cook ba na puti? Hindi, puti yung baso. Kay Wings, bakit ka bumaba? Akit ka ulit. Sige, ako alis muna. Ang tapang ng amoy niya pa. Diyan muna kayo. Salamat Sir Albert. Thank you sa birthday. Thank you. Ingat. Bye. Salamat. Asa na si Ate Lani? Ate Lani! Umpisa na. Ate Lani, ubusin na natin. Hindi meron pa doon. Nagkuha lang ako ng konti. Kunti lang naman to eh. May yellow kasi kaya natutunaw. Ganon. Parang T-Box ang walang hawak ngayon ah. Ay, si Manay. Wala akong hawak ngayon. Wala kang hawak ngayon. Hindi ako nakabili. Ito hawak ko ngayon, tubig. Sige nga, magkanta nga tayo. Kagabi hindi ako nakakanta. Alam nyo, Box, ang nahirapan ako kagabi. Manay, ganito lang yun. Kaya lang ano lang siya, may ice kasi kaya parang dumadami. Kaya yung tubig. dumami. Kasi may ice siya. Alam nyo ba kagabi? Late marites ako. Di ba hindi ako makakilos-kilos ng maayos? Anong marites mo? Ang hirap bang mag-ipit? Bugs ng tiyan, di ba maliit kasi yung damit? Nag-girdle ako ba? Ang sakit. Ba't ka nag-girdle? Ilang oras yung nakaupo ako. Hindi ka naman tatayo. Kahit na nga hindi ako tatayo, Bugs, naglalapsit ba yung ano? Imagine mo yung maliit yung damit mo tapos naglapsit na pag nakaupo ka. Inipit ko siya. Sabi ko, hirap na hirap man ako. Hindi ba ako makagalaw-galaw? Anong naglapsit? Naglapsit yung bilbil? Ang bilbil. Sabi ka kay sis, message ako kay sis Juni. Sis Juni, nahirapan na ako ba? Hindi man ako makareact kagabi. I-live ko. Bakit kasi nag-girdle ka? Marisa nang hindi nag-hulset. Marisa nang din na pose. Ano? Tapos sabi nila ng huli, tumayo daw ako. Hindi ako masyado, di ba tumayo ako ng sandali? Hindi ako makano kasi mahalata ba masyado yung ano ko, yung dito, flat siya, tapos abot sa baba, prolog seat. yung ano ba, Bogs? Yung flat siya, tapos pag abot sa baba, yung gumanon. Tapos makikita nila sumasayaw ako. Ang pangit. Kung nakakapagsalita lang yung girdle mo eh. Alam mo ba, ngayon lang ako nagamit ng girdle. Pakawalan mo na kami. Ang hirap po. Ano? Bibitaw na kami rito, bibitaw na. First time kong gumamit ng girdle, ilang oras yun? Sabi ko, ay, is ganda talaga. Hindi ba? Grabe. Habang nandito ako, hindi ako makakilos-kilos ba? Message ako kasi sabi ni Sis Juni, nahirapan na ako sa suot ko. Yate. Ang hirap ni, pag malaki yun dyan, ano? Hirap talaga pag first time. So, ngayon, nagpatalastas na ako, tingnan mo si Kai Wings, tuwan-tuwa na naman ako, kita na sungaragngag. Kakanta na ako. Ay, Bogs, uminom ka dyan, Bogs. Tamahan mo si Ann. Ano ba itong kakantahin ko? Ang hirap kong kumanta ba ng... Ay. 10 people, thank you sa inyo guys. Nagpatalastas lang si Ho. Nakaranasan niya kagabi. Anong oras ka, Bugs, na uwi? Thank you sa inyo guys. Kay Bugs, ni Ann. Sa lahat ng umakyat. Ay, wait, sakit na. Medyo ano ko ngayon makakilos ako ng medyo normal. Hindi masikip. Bye, guys.
ang hinanap-hanap, hinihintay at napangarap. Kita kay di ako papayag na sa piling ko'y mawalay pa. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo, lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang magbabago, puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Sisi ka dyan eh. Tara na. Ibig ko sa'yo'y di magbabago, habang tumatagal lalong nag-iibayo. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Pag nawala ka ay wala na rin ako. Ang haba ng ano? Ang akala ko'y ika'y lamang, di makikita at di masisilayan. Ngayon alam ko na ikaw ay tunay, aking mamahalin, di paluluhain. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo, lahat ng gusto mo ay susundin. Nawala. Sige, ayusin mo naman ni Ping. Shutdown, restart mo muna yung ano mo. Yung phone mo ba, yung gamit mong sa live, dapat i-ano mo, yung desktop mode mo. Naka-desktop mo, di ba? Inano to eh. Yung inayos to ni ano, Kaya nga. yung nakakonect siya na Bluetooth. Pero pag pumunta ka ng StreamYard, na-access mo yung Oo, direct na yon. Hindi, tingnan mo pa rin. Kasi yung music mo, malalim eh. Hindi naka-stereo eh. Saan ko titingnan doon sa sa pan-live? Oh. Tingnan mo sa StreamYard setting tapos yung para ma-access mo yung stereo sa StreamYard sa audio. Pangit pa din, Bogs. I-play mo nga. Nagtanong
pangit pa din, wala nang pagbabago. I-play mo. Mahalata mo yan pag naka-desktop mode, ma-access mo yung stereo doon sa StreamYard. Wala ka na. Karaoke TV. Looking in your eyes, I see a paradise. World that I found, it's too good to be true. Standing here beside you, want to give you this love in my heart that I'm feeling for you. Let them work crazy, don't get about. Put your arm back, baby, don't ever look back. Let the world around us just fall apart. Maybe we can make it way too hard to heart. And we can build this thing together, something strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world run out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. Oh. I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, it will stay here with you. Take it to the good time, see it through the bad time. Whatever it takes, it's how we gonna do. Then we're crazy, but darling, now put your arm around me, baby, don't never let go. Let the world around us just fall apart. Maybe we can make it if we're heart to heart. And we can build this thing together, something strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world run out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing gonna stop us. Oh, don't you see? All I am, that I want to do is only forever, ever and ever. Hey! We can build this thing together, something strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world run out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing gonna stop us. Oh, oh.
Hi, Ninang. Hello guys. Hello, hello. Kumain na bang lahat? Naggisa lang ako ng ano. Naggisa lang ako ng Shut tawag up, doon. Mrs. Johnny. Parang lasing na si Ansky. Siya parang may nakatusok ha. Shout out. Kanina pa yan eh. Nagiinom na naman. Matatahaw yung natira niya pag hindi niya inuubos. Masisira masisira yan. Oo nga. O, di ba? Hindi ko Kaya nga kailangan naubos ubusin mo yan. Oh. Wag mo kasing wag mong malalasing ka niyan pag nilagyan mo ng yelo. Gusto ko may ice. Ayaw ko nang wala. Ayaw ko nang walang ice. Hindi ako nasasarapan pag walang ice. Kailangan Ang may ginagawa ko ice. diyan pag nabuksan na yung red wine, nilalagay ko na sa ref para malamig na siya. Mm. Gusto ko malamig. Ayaw ko nang mainit. Mainit na nga yung iniinom, mainit pa yung ano. Pakanta ako. Hindi ako Wala nang tagasayaw natin, guys. Nasa yung mga tagasayaw natin. Pakanta ko ha, si Ping. Pampantok. Nice. Si Mariping yung Ikaw na niya. Ikaw na kumanta. Hanap ako ng music. Maganda ito. May nakita ko isang kanta eh. Paikot-ikot lang wala naman ng iyong tingin at ngiti. Di sinasadyang mahulog mahibang aasa na tayo sa muli. Aminin ko ba? Baka bigla lang mawala kung ano mang pumapagitan sa ating dalawa. Aaminin mo ba sa mga oras na tayo'y magkasama kung ano tayo sa buhay ng isa't isa? Paikot-ikot lang mula ng mailang gawa ng iyong tingin at ngiti. Di sinasadyang Wala rin. aking hiling. Tumanda kang ikaw ang kapiling, habang buhay ay pipiliin ko ikaw. Ikot-ikot lang mula ng mailang gawa ng iyong tingin at ngiti.
Di sinasadyang mahulog mahibang, aasa na tayo sa huli. Paulit-ulit lang sinasabi, pero di ko naman pinaninindigan. Oh, laging nagdadalawang isip, paulit-ulit ko lang sinasabi sa sarili ko ang mga hindi mapitawang salita para sa'yo. Ikaw lang ang kang sinisigaw ng puso kong di mapakali. Ikaw lang ang sinisigaw, pag-ibig ko'y sana'y mapansin. Puso kong di mapakali, ikaw lang ang sinisigaw, pag-ibig ko'y sana'y mapansin. Paikot-ikot lang mula nung mailang, gawa ng iyong tingin at ngiti. Di sinasadyang mahulog mahibang, aayon na ayon sa huli. Maganda, pero di ko alam tono pa. Back to you guys. Paikot-ikot. Sige, try ko to kantahin. Off cam ako ha. Kasi nag-loading. Loading pa ba ako?
ko na maintindihan yung binabasa ko. Back to you. Back to you, Bogs. Yan, mag-off cam din ako kasi naglo-loading din ako. Naglo-loading naman talaga ako. Wala nga naman. Kaya nga Hindi ako naglo-loading din. mag-off cam. Open ka dyan, Bogs. Ikot-ikot! Manay! Hey! Mag-ano ka, mag-open cam ka. It's raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? But it's raining in Manila, hindi kita maririnig. So I'll be waiting in Manila kahit di ka na babalik. Maulan ba sa inyo pagbubuhos dito? Paumanhin at mukhang hindi ko masasabayan ang iyong yapak sa pagngiti at pag-iyak. Lipat ng pagbagsak ng araw-araw, sa pagpikit na lang kita matititigan sa mata. Sa panaginip mapapaligaw. Kumusta ka na kahit walang sagutin? Di ba nawala ang kintab ng bituin? Sana ganun ka nga pa rin. 'Cause it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Mahirap bang mag-isang nanginginig? It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Pag wala ang mga tala, madilim ba ang mundo? May kulang ba sa inyo na naiwan dito? Oh, ang hin ang wala sa paradiso. Sakaling madulas ay dating malapit ka, yung walang kati ng init pa maulan. Sana naman tumigil na ang ulan. Kumusta ka na? Kahit huwag nang sagutin, di ba nawala ang kintab ng bituin? Sana ganun ka nga pa rin. 'Cause it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Mahirap bang mag-isang nanginginig? It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Pag wala ang mga tala, madilim ba ang mundo? Thank you. Back to you, Ninang. Nawala na si Manay Ping. Sino na ba? Diyos Johnny. Si Manay Ping. Ako na, ah. Wait lang guys, may kinukuting-ting ako. Sige, ako na. Kay Ping, ikaw ako. May kinukuting-ting. Hindi, may birthday kasi ng anak ko bukas. Eh, may in-order ako. Tinignan ko yung email ko. Wala pa eh. Wow.
Ilang taon na yon? Mrs. Johnny pala. 15. Di ba? 15 na. Hindi ako na. Sing Tornado Karaoke. There was time in my life when I opened my eyes, and there you are. You were more than the dream I can reach out and touch you, boy, not just long ago. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you're gonna learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, her next to me forever. When I dream about you, boy, you'll never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. How can I get you to see that I'm falling apart since you've been gone? I can never be sure, I could never let go. Your love is much so strong. There are some things that I guess I'll never know. When you love someone, you're gonna learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, her next to me forever. When I dream about you, girl, everything's away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. There are some things that I guess I'll never know. When you love someone, you're gonna learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, her next to me forever. When I dream about you, girl, you'll never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. Back to you, guys. Ako na pala. It's my turn. Ako na pala. Try ko nga to kantahin.
I see the distant light that left behind the day. But what I see is so much more than I can say. And I see you, midnight blue. I see you crying now, you found a lot to pay. And what you're searching for can never be the same. But what's the difference? 'Cause they say, what's in a name? And I see you in a midnight blue. I will love you. I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight blue. I see you standing there for along the way. I want to touch you, but the night becomes the day. I count the words that I am never gonna say, and I see you a midnight blue. I will love you tonight, and I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight blue. Hindi ko na alam. Hear the one that I'm saying to you. Can't you believe like me? It's only one. That one that's true. I still see you in midnight blue. I see beautiful days. Hindi ko talaga alam. Beautiful ways of loving you. Everything midnight blue. I will love you tonight, and I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight blue. I will love you tonight, and I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight blue. All right, back to you. Di na ako makakanta. Kayo na lang. Sorry po, Ayaw na talaga. nalito. Ayaw na niya mag-open. Ayaw na. Tapon ko na to mamaya. May pambili naman yan eh. May pambili ka na. Ihagis mo na sa akin. Ayaw. Palitan mo na, naman yan, upgrade mo Bogs. na yan. Bogs, may pambili yan, kaya ihagis. Oh, may pambili na yan. 5-digit yung Oo, na-receive. may pambili na yan. Oo. 5 digits na yan. Lampas na yon.
Hanggang ano to? 10 hours, Manay? 10 hours mo lang. There is nothing to 10 hours. say today you left. Just put a suitcase full of regrets. I had a taxi in the rain, looking for some place to ease the pain. Maybe the light and prayer. I'll turn around and found you there. You really know how to start fixing a broken heart. You really know what to do. Your emotional too. You're in a fool's dream of pulling apart, fixing a broken heart. You know I don't understand what I'm going through. Must be a plan that led me to you, because the heart just disappears in every moment that you are near. Yeah, the light and prayer. You make the loneliness easy to bear. Really know how to start fixing a broken heart. You really know what to do. Your emotional tools can cure any fool's dream of pulling apart, fixing a broken heart. Soon the rain will stop falling, baby, and I forget the past, 'cause here we are at last. You really know how to start fixing a broken heart. You really know what to do. Your emotional too can cure any fool's dream of pulling apart, fixing a broken heart. Don't forget to like, share, and subscribe. Jamming Session. Go, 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 Mrs. Johnny. It's your turn. Nanghihina talaga pag walang alcohol. Bogs, ano binubulong mo? Sisi kay Johnny. Ay, may binubulong si Bogs. Ha? May ginagawa yata Manay, kasi, di ba? may Birthday binubulong si Bogs. Ano? Ay, oo nga pala, may ginagawa siya. Ginagawa yun ay May binubulong si Bogs. Oh, ako na, sige na, ako na. Ito na. Try. Tama ba yung tono ko doon sa Midnight Blue? Maganda yun eh, yung Midnight Blue. Midnight Blue? Awang kanta, kantahin ko ulit. Alam ko ba yun? Awang kanta, kantahin ko ulit. Oo, kantahin mo. Kantahin mo, Bogs.
Nakanta ko na ba yun? Nakanta ko na ba yun? Hindi pa. I spent half my life looking for Electric the Light Orchestra. reason things Electric Light must Orchestra. and half my life trying to make them stay the same. But love would fade like summer into fall. All that I could see was a mystery. It made no sense at all. Though we love the wind, you feel it then. It will pass you, blowing steady. It comes and it goes. It God only knows. You must keep yourselves on ready. So when it begins, get all that you can. You must befriend the will of the wind. I spent so many hours thinking about the way things might have been, and so many hours trying to bring the good times back again. And so it goes for lonely heart that wants. They let their days slip away until they haven't to. The will of the wind, you feeling it then. It will pass you, blowing steady. It comes and it goes, and God only knows. You must keep yourselves on ready. So when it begins, get all that you can. You must befriend the will of the wind. Oo, suot ko. So when it begins, nawala ba ako? May lumalabas kasing USB devices not connected. Oy, alam mo, Bogs, ni-reset ko yung iPhone ko. Di mo naman ako nire-replyan. Di tuloy ako marunong. Di tuloy naayos yung phone ko. Di niya ako Mrs. Johnny, sinuot ko. Paano hindi marunong eh? Ilalagin mo lang naman yung ano. Talikod nga, talikod. Talikod. Ikot pa, ikot. Ang lapad Kapal? Anong Ang malapa? lapad ang lapad maniping ng likod. Ay, maganda yon pag malapad. Oo. Ano to? Size large. Alam niyo, Bog, sinuot ko yung XL. Kunti lang yung dito. Kunti lang yung diferensya. Kasya kaya sa inyo yun? Isin mo na rito sa akin. Isin mo na rito. Bayad. Free shipping yan. Wala pang wala pang 1 kilo. Ano free shipping? Manayping. Free shipping daw, Manayping. Ano mo, isin mo Bayad. sa Ipadala ko, JNT? Hindi, GNT. EMS. Saan? EMS mo. International. Ha? EMS nga. Ano? EMS.
Hindi ko alam yun. GNT sa local lang naman. Basta may pambayad ka, hanapin mo Wala. yung sinasabi mo. Wala namang ano yun eh, wala namang shipping, walang shipping pa yun. Abonuhan mo muna. Wala. Mayroon. Abonuhan mo muna. Wala akong pera. Pati yung kay Ninang ipadala mo na rin. Manay. Kasi wala pang 1 Malay. kilo yan. Hello. Kahit na wala pa. Kaya pero na. Kahit na walang 1 kilo, may bayad Hindi pa ko. rin yun. I-bluetooth mo, Maniping, i-bluetooth mo yung yung music mo, yung phone mo. Yun nga naka-bluetooth eh. Oh, tapos? Pero lumabas siya. Ayun, mayroon na. Mayroon na. Ayun. Mayroon na. Hindi naman naka-volume eh. I-volume mo doon sa, yung music doon sa, sa V8. Volume na. Sa phone mo. Pati yung record, naka-volume. Hello. Yun. Yan. Okay na. Okay na. Kakainis. Kanina pa ako. Buti hindi mo pati napon. Mariusip, oo. Di pa naman ako makabili. Mag-order ka, saglit lang yan. 5 digits naman yung natanggap mo. Sisiw lang naman yan. Alin? Nabawas na kagabi. Tapos pang ano pa yun, pang ano ko pa yun sa magpa-deliver ako. Daywag! Tingnan mo, buti na lang gumana siya. Aski, send ko yung address ha, padala mo na rin. Send mo daw ni Ann. Tapos magsisend niya sa isibugs pang... Ano bang sukat ko? Ano? Ano bang ano ko? XL ba? XL lang, di ba? XL? Oh. XL sa akin na XL. Oh, sabi mo nga XL. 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 Abunuhan mo muna. XL yun sa'yo. Abunuhan mo muna. XL yun. Wala nga akong pang abono. Oy, wala pang 100 yan. Si Kuya Johnny, now niya lang daw nakita. Kanina pa silang dalawa magkasama, simula mag-live. Sure ka. Di ba? Oh, wala pang live yan? Ay, wala pang live. Wala pang plastic lang naman yan. Huwag mo lang i-karton. Huwag mo siyang i-karton. Ano lang, plastic lang. Para... Panoorin nyo kay Wings, kay Bogs. Alin? Pinanood ko na kanina. Yung video. Napanood mo na? Oo, habang nagbabiyahe kami, pinapanood ko. Oo, Manay. Alam mo kung anong comment niya, Manay? Wala daw akong kilay. Ano? Bakit? Wala daw akong kilay. Yung comment niya, wala daw akong kilay. Doon sa ano mo? Doon sa pag-video mo? Sabi niya, wala ka na namang kilay dito. Uy, bagong gising ako niyan. Oy, excited na daw makita na Ninang Lana yung t-shirt. Kaya nga, ipadala mo na. Oo, maganda Si siya, Mami Manay. ng Ay, Manay. Ipadala mo na si Mami ng bahala sa mga shipping na yan. Lani. Si Mami ng bahala sa mga shipping na yan. Ninang, may sinasabi yung anak mo. Wala, sisiw lang yan. Wala, barya lang yan. Kakanta na ako. Baka may tumawag. Inaral ko. Ngayon ko lang ito inaral ha. Kantahin mo ulit yan. Maganda yan, Bogs. Mag-record nga ka niyan, Bogs. Kantahin mo, ha? I see the lonely road led so far away. I can see the distant light that left behind the day. But what I see is so much more that I can say, and I see it in midnight blade.
waiting for can never be the same. But what's the difference? 'Cause they say, what's in the name? And I see it in midnight land. I will love you tonight, and I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight blue. I see you standing there for how long to wait. I want to touch you, but tonight becomes the day. I count the words that I am never gonna say, and I see you in midnight blue. I will love you tonight, and I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight blue. This is the love I'm offering you. Can't you see how it's meant to be? Can't you hear the word that I'm saying to you? Can't you believe like I believe? It's only one, but it's true. Till I see you in midnight blue. I see beautiful days, and I feel beautiful ways of loving you. Everything's midnight blue. I will love you tonight, and I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight blue. I will love you tonight, and I will stay by your side, loving you. I'm feeling midnight blue. Oo, nakanta ko na to. Alright, Parang Midnight Blue. Nag-zing siya. Oh, Manayping. Ikaw na, Manayping. Ayusin mo yan, Bugs, ha? Magkanta ka nun, ha? Lalagyan ko ng lyrics. Pati yung pinapakanta ko sa yung isa, hindi mo naman ginagandahan. Di tuloy ako makagawa. Wala namang bayad eh. Hindi naman binabayaran. Hindi naman binabayaran yung Free talent yun, fee. basta sa akin. Wala nang bayad yun. Logi ni Gotyo. Free nga yun. Hindi ko talaga Bugs yung iPhone ko, hindi ko maayos. Di ba nireset ko siya? Pag reset Yun, ko, ipadala mo rito. iba na. Ipadala Hindi ko mo na rito, maano. tapos kasabihin Lalo ng tuloy siyang na... Uy, Lalo siyang lalo siyang nandiyan si Manay. na full story. Oy, nandiyan si Manay, ikot. Ikot. In-upload ko na nga. Di ba? Sabi mo, oo nga. Hello, Manay. Manay, ikot-ikot. In-upload ko na. Hello Ganun po. pa rin. Hindi
nagpo-full storage siya. Mag-ano ka, pumasok ka doon sa iCloud.com. Doon ka mag-delete. Sa Tapos? iCloud. iCloud.com? Doon ka mag-delete. Oh, iCloud.com. Doon ka sa loob ng sa mismo ka doon ka mag-delete. Ano pa i-delete ko doon? Yung mga apps? Dinilit ko na nga hindi eh. apps, yung ano, yung mga nakasave doon na video. Marami, wala naman nakasave na video na doon. iCloud? iCloud, basta iCloud. iCloud.com. Sis Ikot, salamat sa pag-akyat. Sabi ko, mali naman yung tinuro. Sabi ko, mali naman yung tinuro ni Bug sa akin, lalo tuloy na full storage. Siyempre, ma-full storage ulit yun kasi nag-ano yan eh, balikan yung mga apps tsaka yung mga dinilit mo. In-upload ko na nga, ganun pa rin. Ang solusyon dyan, bumili ka ng bago. Wala pa akong pambili. Kaya nga, nagtsatsaga ako nun, wala akong pambili pa. Wala Alright. Mana ikot-ikot. trabaho, Bogs. Huwag kang ano dyan. Wala akong trabaho. Okay. Salamat po ha. Ha, Bogs. Salamat Tandaan mo sis yung trabaho Ikot. ko pala. Ikot-ikot. Yes. Ikot-ikot yung trabaho ko pala. Masarap din yun ha. Masarap minsan, Palamunin masarap din. Masarap din maging empleyado ng PAL. Oo nga, palamun. O kaya PLDT. Kaya nga, sabi ni Bogs, bibili daw ako ng palitan ko daw yung iPhone ko. Tama, Eh, wala bahala lang kang naman trabaho. ako eh. Wala kang trabaho pero naka-iPhone ka? Paano akong bibili? Sana all. Diba? Naka-iPhone. Walang trabaho, naka-iPhone? Parang gusto ko na rin wag magtrabaho manaya, honey. Ganun talaga pag nag-wish. Uwi na rin ako. Ay, nag-wish naman pala, Manoy Bogs eh. Nag-wish naman pala. So, grinant yung wish niya. Lumabas yata si Jenny. Si Jeannie ba yun? Yes. Jeannie. Sabi ko kasi dati, pag ako humili, dapat ibibigay. Halimbawa, ano daw? Sabi ko kasi, pag gusto ko ng cellphone, ito, iPhone. Ayaw ko ng ibang cellphone kundi iPhone. Kaya wala akong ibang cellphone kundi iPhone lang. Ako nga, cellphone ko nga, bulok pa. Di ba? Maniwala ako sa'yo. Maniwala si Ann. iPhone ko lang yung J8 lang. Oo nga, hindi ako yung naniniwala. Samsung J8 pa. Obsolete na ngayon, pero gumagana pa naman. Di ba yung Samsung J8, di ba may J8, may J7, J8. Hanggang dalawa lang yun eh. Ngayon obsolete na, pero gumagana pa na. Nakaka-connect pa naman sa internet. Go, go, go. Ayan, inaantok na si host. Ako'y pagod. Sige. Ikaw pala? Manaikot-ikot. Okay. Yes. Kanina pa yata kayo eh. Oo, 8 hours na yan, no? 8 hours na. Kasi nakita ko, nag-live din ako eh. Nakita ko, sila. Mag 2 songs. Mag-2. 3 songs ka naman ay. Sige. Oo nga. Here we go. Ito yung the mag-last first 2 song one. na tayo, Manay. Yeah, thank you ha. Ito, una. Oh, ng teteng pinatukasan mo. Here we go. Naliligaw talaga ako, nakaano kasi ako sa kabila. Hi! You will always ask me those words I say and telling me what it means to me. Sis Lani, every single day you always act this way.
For how many times I told you I love you, for this is all I know. Come to me and hold me, and you will see the love I give, for you still hold the key. Every single day, you always act this way. For how many times I told you I love you, for this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Come to me and hold me, and you will see the love I give, for you still hold the key. Every single day, you always act this way. For how many times I told you I love you, for this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Malay honey, available na yung iPhone 17. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Salamat. May ads. Sorry po. Side B. Mayroong 75K nung 17 ngayon. Yes, yes. Here we go. Naku, sobrang mahal dito sa Pinas. Service da. Bisayang dako, sir. Mag-love shoutout po. You're the one who never let me sleep. Through my mind down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. You here by my side, I'm in ecstasy. I'm all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. Flowers bloom, the morning shine, and I can see your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside.
Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind, I can't believe it's true, but in my heart, the reality is sure. I'm all alone without you. My days are dark without the glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shine, and I can see your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Okay lang po ba yung sounds ko, Manay? Yes. Okay lang. Maganda. Salamat. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love. So, last song. May papracticean ako. Ngayon ko pa lang ito kakantahin. I-try ko po, ha. Thank you. Ito. Salamat din, ha. Last song. Thank you, ha, Manay. Ito. Try ko to, bago lang. Sige, sis Ikot. Salamat. Okay, here we go. Maganda din to pero ngayon ko lang, first time. Kumusta ang birthday mo, Manay Ping? Happy? Happy, syempre. Sis Ikot, syempre, di ba, yung malayo tayo sa ating pamilya, so, naging happy ako dahil sa inyo, sa lahat ng mga nagpunta, di ba? Yes. Na-feel ko na birthday ko kasi nandiyan kayo lahat. Thank you. Ang saya Yun ko. naman po ang maganda. Thank you. Yes. Yung hindi ka man nila maalala, nandiyan kayo lahat. Yes. Ala, tululuha ko. Ala, okay na, kakanta na ako. Hey, here we go. Last Hindi song. hindi kasi. Mawawala yung makeup mo. Mawawala yung makeup. Last song. Dalawang anak ko hindi tumawag eh. Oy, sige, last song ako, Manay Ping, ha.
At least happy kayo ng importante. Here we go. Naging happy ako dahil sa inyo lahat. Thank you. Is it okay if I call you mine? Just for a time. And I will be just fine if I know that you know. Now I'm wanting, needing your love. Di ko kaya, first time. Oh, kaya practicein ko to. If I ask of you, is it alright if I ask you to hold me tight through a cold dark night? Cause there may be a cloudy day inside, and I need to let you know that I might be needing your love. What I'm trying to say isn't really new. It's just the things that happen to me when I'm reminded of you. Like when I hear your name, to say that you've been, or picture of your ring, or past a house that you've been in, one time or another. It's something I can't explain, and I can't wait to see you again. Oh babe, I love your love. Patapos na. Oh. What I'm trying to say isn't really new. Just a thing that happened to me when I'm reminded of you. Sorry. Thank you sa pakanta po. Back to you guys. Last, okay na? Alright. Salamat Sige. po. Thank you so much. Oh, Salamat po. Ako ay maglalasong na ako manay ha. Mag-end na tayo kasi 8:53 yes, ako din po. last song. This is my last song, Baba na guys. ako ha. Ah. Salamat po. Salamat. Ingat po. Bababa ka na, sis Ikot? Okay, antayin ko na. Antayin ko na lang. Sige. Sige, Manay. Thank you, Manay. Sige. Saktuhin na lang natin. Okay, salamat, sis Ikot. Si ano na ang mag-ano sa'yo nun? Palipad si Bibitot. Salamat po doon. Maraming Yung salamat po. panalo mo kagabi. Salamat din. Gulat po. Salamat po. Ayan. Tumulo na naman tuloy. This is my last. Thank you so much.
Walang music. Ni Ann. Ni Ann. Bakit nakamute ako? Ate, bakit nag-mute ako? Intay ako ng intay, ba't walang music? Intay ako ng intay, ba't walang music? Akala ko yung beat ko na naman. Ayun pa ako, ate. Bakit ako nakamute? Akala ko yung beat ko na naman. Go. Go. Sleeping eyes. Go. Atay. Go. I miss a star. Cause I'm dreaming. Yun lang, end na kayo. Pasipa na lang ako. And tomorrow, I'll be holding you tight. And there's nowhere in the world I'd rather be. Yes, Ate Lani. Dreaming about you and me. Good night, everyone. Wonder if you ever see me, and I wonder if you know I'm there. If you look in my eyes, would you see what inside? Would you ever dare? I just wanna hold you tight, but so far all I ever dreams of you. I wait for the day the God waits to say how much I love you. I'll bring it till tomorrow. I'll be holding you tight, and there's no down in my room, dreaming about you and me. Late at night when all you're sleeping, I stay up and think of you. I still can't believe that you came up to me and said, I love you. I love you too. Now I'm dreaming with you tonight till tomorrow. And for all of that, there's nowhere in the world I'd rather be than in my room, dreaming with you endlessly. Alright, thank you so much, everyone. Thank you. Ayan, Manay. Ingat po and maraming salamat. Maraming salamat, Sis Ikot. Laging nandiyan ka nakasupport. Thank Thank you so you. much, Manay. Ikot-ikot ha. Nakasupport. Ingat po Ni kayo Ann. lahat. Thank you so much. Bye-bye, bye-bye. Salamat. Ni Ann. Ingat din, Sis Ikot. Bye-bye. Bye-bye, ikot-ikot. Ingat din, Sis Ikot. Thank you so Bye-bye. much. Thank you. Ni Ann, pagod na pagod ka, alam ko. Maraming salamat. Speech ka Ni na dyan. Ann, pagod na pagod ka, alam ko. Maraming salamat. Kahit pagod yan, naka-smile pa rin. Kailangan yun. Kahit Wala pagod, lang, naka-smile napaiyak pa lang rin. ako doon sa ano ba? Diba? Napaiyak lang ako doon sa ano ba? Mrs. Napaiyak May. lang ako. Kailan nga yung birthday ni Mrs. Johnny? October din yun eh. Ay, November ba yun? Kay Mrs. October. Tanong mo sa kanya, tanong mo. Ayaw magsalita.
October. Tanong mo sa kanya, tanong mo. Magsalita. Is Johnny, October yun, di ba? Yun sa'yo. Hindi yan sasagot. Oh. Ibulong daw niya sa'yo mamaya. Okay lang yan. Tears of Hindi yan joy. sa- Joy. Tears of joy. Sa'yo mamaya. Ayan. Dian, thank you ha, thank you. Allah. Dian, thank you ha, thank you. Mamaya. Thank you rin, Manay. Thank Hindi you, ko, thank you so Johnny. much. Sige na, at nag-loading. 9 hours ka na. Dinang, salamat Dinang. Sa lahat, Sir Jess, Sir Albert, Ninong Ted. Hindi ko na kayo maisa-isa lahat, guys. Maraming salamat, alam niyo yan. Masaya niyo ako. Hindi ko na kayo maisa-isa lahat, guys. Doybog, alam niyo yan. Masaya niyo ako. Dian. Alam ko, maraming pagod mo ba? Salamat. Dian. Bibitot. Alam ko, maraming pagod mo ba? Salamat. Okay lang yan. Bibitot. Happy pa rin tayo. Sige, sige. Thank you. Welcome, Mag-ano tayo bukas? See you Usap around. tayo ni bukas about doon sa Mag-ano tayo? Usap tayo magsayaw? ni bukas about doon sa Sige, sige, sige. Ipadala. Sa t-shirt. Akala ko Nina. magsasayaw pa kami ni Manoy Ping bukas. Sa t-shirt. Nina. This is Ate Lani, kala ko magsasayaw pa kami bukas ni ni Manoy Ping. Aray ko. Alam niyo, napapasaya niyo ako pag napapatawa talaga ako pag nandito sa live ba? Napapasaya niyo ako pag napapatawa talaga ako pag nandito sa live ba? Ninang, salamat. Ayoko na umiyak. Uy, patayin na natin to. Sorry. Ninang, salamat. Ayoko na umiyak. Uy, patayin na natin to. Sige na. Bye-bye, Sorry. everyone. See you around. May the Lord bless you. Sorry. Everyone here, Jessica Jody, thank you. Bye-bye. Love you all. Jody, thank you. Maraming salamat sa nagbigay ng blessing kay Manay Ping. Thank you sa inyo lahat. Ikaw na di magpatay ni. Thank you sa inyo lahat. Ikaw na di magpatay ni. Sige, ako na daw magpatay. Baka Ikaw na di magpatay. live pa siya ulit. Ikaw. Patayin mo na baka magpatay.